Kwentong Sarado. Isang magandang Biyernes ng hapon sa inyong lahat, mga kapatid. February 9, 2018. Welcome po sa isa na namang nagbabaga at maaksyong edisyon ng Wanted sa Radyo, ang kakampi ng mga inaapi. Kami po ang inyong mga certified kapatid. Ako po si Nina Taduran at babati na po sa atin ang ating Mr. Action Man at ang hari ng public service na si Idol Raffy Tulfo. Diyos, maray na apon kanimo, Idol. Luzon, Visayas, Mindanao. At siyempre, uunahin natin yung ating mga OFW. Sa amansulok po kayo ng ating daigdig. Umaga, tanghali, hapon, gabi, mabuhay ang mga OFW. Direct, please, palakpakan natin ating mga OFW. Thank you. At yung sa mga taga rito, mabuhay kayong lahat. Okay, at siyempre... Good news, oo, ayan, yeah. Siyempre, Idol, kapag ka good news, may nagsole sa ating sulian ng bayan, uunahin muna natin yan. Alam mo ba ang laman dyan, niyan? Oh. Nang pitakang yan walang ay 12, magkano? 12 million. Paano magkasin 12 million? Naku, mag-aabono ka. 12,000. Ayun. 315 pesos. Cash yan, ha? Cash. Oo, cash yan. Wow. Laking at may pera. Mga credit cards pa yan, may mga IDs pa yan. Okay. At ang nagsoli po niyan ay si Mr. Freddy Cinco ng Jim and Joey Taxi, plate number AAL-8253. At ang may-ari po, kung nakikinig po kayo, si Miss Linda Parulan del Rosario, pakiclaim na po ang inyong pitaka. Miss Linda Parulan del Rosario. Anyway, kinukontakt na siya ni Klein. Klein. Okay. 12,315 ang laking pera ang isinuli na naman ng isang bayani. Pakiulit ninyo yung bayani natin. Oo, yung bayani po na nagsole, si Mr. Freddy Cinco ng Dream and Joey Taxi, plate number AAL-8253. Mabuhay ka, Sir Freddy. Thank you. Okay. Thank you! Okay, at siyempre dahil may good news, umpisa naman natin ngayon yung ating sumbong at aksyon. Papasukin na natin. Yes. Mga teachers po sila. Okay. Sige. Saan yung mga teachers natin? Yung mga guro natin, papasukin na si Miss Faye Angeline Reyes at si Jeneline Misa. Okay. Sila po ay grade 1 to grade 3 teachers. Okay. At ang reklamo nila ay yung kanilang school directress dahil sa pananakot, pagbabanta, oh, at panduduro sa kanilang sentido at nais din daw po nilang makuha yung kanilang mga dokumento sa schools na iniipit ata ng eskwelahan. Dinuduro ang kanilang sentido. Sabihin, tinuturo-turo ng daliri. Magandang hapon po sa inyo, Miss Faye at Miss Jenaline. Nakikinig na po yung presidente po ng inyong paaralan. Yes po. Yeah. Bakit po ginagawa sa inyo yon? Pinag-iinitan niyo po kasi kami. Bakit po? Gawa po nun sa GC po. They think po kasi nung principal po namin na sila po yung pinatatamaan namin sa GC, which is we are ano po yung GC? Group chat po namin sa okay. Facebook po. Okay. So iniisip po nila sila po yung pinatatamaan namin. Eh wala naman po kami minimension na pangalan. Ano mo ba mga binabanggit nyo sa inyong group chat kung matanong po namin? Ano po yung nagbibiruan lang po kami about kung ari po yung mga bumpanis, yung mga ganun po. So they think po na sinasabihan daw po namin yung isa po namin coordinator na panis-panis. Pero wala kayong binabanggit na pangalan? Wala po talaga. At hindi naman talaga direktang tumutukoy kung kanino man. Yes po. Yung pong sinasabihan nyo ng bumpanis. Yes po. So they were just assuming yes na po sila yon. Yes po. At nasasaktan sila. Yes po. Kaya ito, binalikan kayo at yes pinuduro po kayo. Opo. Sige, Miss Jerry, the una president ng eskwelahan. Magandang hapon po. Magandang hapon po. Si Sir Jerry ito? Yes po. Sir Jerry? Yes po. Alam niyo na siguro itong reason. Lagyan nyo nga ng Mr. Odette and Carol, ano ba kayo? Buti na lang natansya ko. Sorry po ah. Okay po. Sir Jerry. Yes sir. Andito po si Miss Faye at saka Miss Jenaline, mga guro nyo po ito? Opo. Bakit naman ganun sir? Dinuduro-duro daw po sila palagi ni? Sino dumuduro? Lagi daw po, lagi. Sir, wala po kami sinabi na lagi. Akin na po pala yun. Ilang okay beses kayo dinuduro? Pwede ko po bang explain? Sige, bago nyo pa explain sir ha, para mas maganda manggaling po sa kanila. Kanina kasi nanggaling sa akin, I apologize. Okay. Sige po. Pwede po ba ako mag-explain? Sandali mo po sir ha, para okay mas... Sino, ikaw si Faye? Yes po. Ano po eksaktong ginawa sa inyo, Miss Faye? Manggagaling mismo sa iyo. Sige. Yes po. Ano po yun, nung time po na pinatawag po kami about dun nga po sa GC,
doon po kami pinagsalitaan ng masasakit na salita. Then, dinuro-duro niya nga ho kami. Then, isang beses lang yan ginawa? Opo, isang beses. Isang insidente? Opo, isang okay, klaro. Okay. Yun nga po. Pagka sabi niya po noon, bukod po dun sa mga ganun na dali po si Miss Jenalyn po ni Teacher Cora po doon. Okay. May mga ibang tao ba na nakakita? Ano po, nandun po si Sir Maki po, yung two coordinators po namin yun. Habang nangyari yung panduduro? Si Sir Maki lang po ang naandun pero hindi po niya yan nakita daw po. Okay, sige. Sir Jerry ha, yan, ang nagsasalita kanina okay, si Miss Faye. Sige po, go ahead sir, go ahead po. Ganito po kasi. Yes sir. Nagalit po kasi talaga ang misis ko sa kanila. Opo. Gawa ng marami po na silang offenses na ginawa sa eskwelahan. Ano po yung mga offenses na yun, sir? Sige po. Tama sir. Po ba sa isang teacher na hindi lang makapagsulat yung bata, hahampasin sa muka? Estudyante po yan. Okay. Tama po ba na pag mali ang sagot ng bata, sasabihin, tataas-taas ka ng kamay, mali-mali naman sagot mo? Oh, wow. Okay. Tama po ba yun? Sige po. Ano pa ho? Tama po ba na ano pa yung may violation? Marami pong reklamo na verbal at saka may written reklamo po yung parents. Okay, yung mga so nagpatong-patong po yung mga offense. Opo, yung mga binabanggit nyo sir, opo. Dokumentado yan. Dokumentado po ito. All right. May at written complaint pa po ang magulang. Okay, yan po ang gusto kong marinig. Kaya nga po gusto namin magsadya sa galing po mismo sa mga magulang. Yung pong mga sinasabi nyo. May written it was done in writing. Naka-write po yun. May okay. Nakasulat po ng magulang yan. Okay, sige po. Go ahead po, sir. Sir Jerry. So, ang misis ko po, pinagbibigyan sila. Okay. So, nasabihan po sila ng mahina ang ulo gawa ng i-insulto yung bata. Yan okay. Pong isang teacher namin, si Teacher Jenna. Mm-hmm. Training po yan dito. Despite na train na po yan, ultimong pagbibigkas, anong tawag doon? Pagpapantig po, hindi niya ma-execute sa bata. So, okay. Tapos, ang lakas ng loob niyang magmalaki. So, sabi ng misis ko, ang lakas mong magyabang ay isa ka rin ng mahina ang ulo. Okay. So, ibinabalik lang po sa kanya yung ginagawa niyang pag-iinsulto sa bata. I understand. Sandali ito naman ba? Po. Sige, tapos na po kayo sir, para pasagutin po natin sila. Ano? Okay. Ayun po, yun po yung nag-come up kung bakit nagalit na ng sobrang misis sa kanila. Gawa ng marami pa pong ginagawang pag-chat sa Facebook, okay. Group chat po ito. Okay. Although walang diretsong minimension na pangalan, pero sa investigation po namin, pinapatungkol po ito sa coordinator at saka sa aming principal po. Sige, sandali lamang po, sir. Miss Faye at Miss Jenalyn, kung tama po ang sinasabi ni Sir Jerry, you were just given a dose of your own medicine. Naintindihan mo ibig sabihin ko nun? Yes, guru po. Kayo. So, yung ginagawa nyo sa mga estudyante na masakit, ginagawa din sa inyo dahil ipinamumukha sa inyo na mali yung gawaing manginsulto kayo na mga bata, estudyante ninyo. So pinatikim sa inyo yung masamang gawain ninyo sa mga estudyante. Ngayon, nasaktan kayo. Nagsusumbong kayo ngayon. Yung mga estudyante, nasaktan, nagsumbong sa mga magulang. Magulang, nagsumbong sa school. Na-gets nyo po? So ngayon, sagutin nyo po ang tanong ko. Bakit nyo po ginagawa yun sa mga estudyante? Bakit wala ho ba kayong pasensya kung ang estudyante hindi makasagot ng tama? Bakit nyo sasabihan na iinsultuhin na tataas-taas ka ng kamay mo, hindi mo pala kaya isagot? Masakit po yun. Sir, to clarify po, hindi ko po ginawa yun. Sino pong gumawa noon? Sir, ganito po kasi yun. Ma'am, yes, ano lang, para mapaiksi tayo. Apo. Sino ho sa inyong dalawang gumawa? Ay, ako po, sir. Okay. Kumbaga parang ano po kasi yun, sir, yung kumbaga... Ano po, salita po ng salita yung bata, which is ang sinasabi ko po sa school or doon sa classroom po ay taas muna ang kamay ng may gusto ng sumagot para hindi tayo magkagulo. Kumbaga po, parang grade 1 po kasi sir eh. Kumbaga parang salita po ng salita siya, kumbaga nasa unahan po siya. And then ako po bilang isang teacher, kumbaga parang na-distract po na salita po ng salita. Kumbaga parang... Well, you should be ready for that. As an elementary teacher, kasama po sa training nyo dapat yan, na marunong ka magpasensya. Given na po yan na may mga makukulit na estudyante, meron yung sisigaw, meron yung maingay, kasama sa training mo yan. Kasi if you cannot handle situations like that, then wala kang karapatan na maging guro sa isang elementary school. Opo, opo. Mahina ho naman po yung pagkakasabi ko dun sa bata. Kumbaga parang ang nangyari po kasi nun is yung magulang po parang
nung nagsumbong po dun sa office na direct, parang sinasabi niya po na pinag-iinitan ko daw po yung anak po niya. Which is nag-usap na rin po, ako na rin po yung nag-approach dun sa nanay na ayos na po kami, na wala okay, na po. Ayos na. So Sir Jerry, ano pa po yung isang sumbong? Ito pa po, ito pa po yung naglilip po sila. Hindi, tungkol, na, to, sir, tungkol muna sa mga estudyante. Ano pa nga yung mga sumbong sa estudyante? Okay, sige po, ano po ito yung mga po, sumbong? Ito pa po, yung kay Teacher Miss Reyes, no? Hindi po siya high school teacher. Pero lagi po siyang nasa high school building. Dahil ang chismisan po ng mga estudyante doon, hinahala daw po itong isang teacher, yung isa namin estudyante. So napagsabihan po siya ng... Ano po, hinahala? Hinahala. Yun po yung term. Ano yung sabi po ng hinahala? Ito. Sir, paki-clarify lang. Ano yung sabi Parang nagpapa-charming po kasi doon sa isang estudyante namin. Ah, so meron kayong isang high school student na pinapa-charmingan nito si Miss Faye? Ang mga bata sa high school, pinag-chismisan na sila. So, okay, pero si Miss Faye ay elementary teacher. Yes po. Pumupunta siya palagi doon sa high school department. Yes po. Dahil meron siya pinapa-charmingan doon. Yes po. Sino kaya po yun? Kaya napagalitan po siya ng misis ko. Okay. And yan po ba ay complaint coming from a parent? No po. Ito po ay umiikot na sa mga bata sa high school, yung mga ganong ano, para po hindi lumawak ito, kinol na po yung attention niya. Ah, so nagkaroon po... mga bata na po na nagchichismisan about sa nangyayari. Yan po ay isinabi na... Nang in-report po sa amin ito na kaya nga po, pero napagsabihan na si Miss Faye tungkol diyan. Yun nga po, nagagalit po siya nung sir, pakisagot lang. So sinabihan niyo na po si Miss Faye tungkol diyan na mayroong chismis kung makalat dito nang nagpapa-charming ka sa iyong estudyante, sa isang estudyante dito sa opo. High school. Opo, okay. Nakuna po ang attention. Totoo ba Miss Faye na kulang attention sir. Tungkol diyan? Ganito po yung nangyari po noon. Pinatawag niya po ako then accusing me po na ginawa ko nga daw po pero wala silang katibayan. Pumupunta po ako doon hindi po lagi. Pumupunta po ako doon kasi tinutulungan ko po yung co-teacher ko na mag-check. Kasi lagi niya po akong ina-advise na, "Sir, tulungan mo naman ako mag-check." So ako po, wala naman po talaga akong ginagawa that time. Tinulungan ko lang po yung co-teacher ko. So that's why po, kumbaga, hindi naman po nila ako, parang di nila kinuha yung side ko po. They assume po na ganun ang ginagawa ko sa bata. Pero ma'am, if you are going to ask me, if I were in your shoe, at meron, si Nina ay high school teacher, co-teacher ko, ako sa elementary, hingi siya ng tulong sa akin para mag-check. Tatanggihan ko yun. Sabihin ko, Nina, pasensya na, ha? Meron din akong problema dito sa mga estudyante ko. Baka pwedeng kayanin mo na lang yung pag-check. Kasi pag-check is a very easy task. Why does she or he need someone to help him or her to do the checking? Ma'am, napakadali niyan. In fact, pwede nga i-delegate sa mga estudyante. I know that for a fact dahil ako po ay kinukuha din ng mga teacher noon na Rafi or Rafael. Ikaw nga mag-check nito, tulungan mo ako. It doesn't have to be another teacher to help a classroom in checking answers. Diyan ka, ma'am, na pulaan. Diyan ka na butasan. Talagang hindi nga maganda yun. Irregular po yun, ma'am, if you were to ask me. Maari nga talagang totoo yung sinasabi mo, pero hindi po tama yung ginawa nyo. Tama lang po talaga ikukulang attention nyo ni Directress para sa kabutihan ng eskwelahan at para sa kabutihan mo na rin po. Dahil hindi maganda para sa isang teacher na machichismis at mawawalang respeto yung mga estudyante na meron kang crush o nilalandi mo or sorry, nagpapachaming ka sa mga estudyante. Kasiraan nyo po yun, ma'am. In fact, the Directress was just trying to protect you nung kinul yung attention mo. Dapat ka, ma'am, matuwa ka eh. Di ba, Nis? Mm-hmm. Kasi granting na talagang totoo yung sinasabi mo. For the sake of argument, you are telling the truth. Talagang nagmamalasakit ka lang. Yung pag-call ng attention ng director sa iyo, matuwa ka dapat. Uy, meron na po pala ganun chismis, ma'am. Sorry, hindi ko alam yan, ha. Sige, iwasan ko na para hindi ako mapasama. Yun nga po eh. Hindi nga po sila, hindi po nila sinabi sa akin. Kumbaga, nagulat na lang po ako na inakusahan na nila po ako noon. Kaya nga, ma'am, yun nga, sinabi sa iyo, kinulang attention mo. Same. Then you should be thankful because somebody was calling your attention para hindi mo na magawa yung hindi tama na pinagchichismisan ka na sa loob ng eskwelahan. That was for your own sake, for your own goodness. Di ba? Ma'am, sorry ha, sa nakikita ko may problema di kayong dalawa. Dapat pag nagreklamo kayo, kayo ang mga guru, kayo ang magpapakita ng magandang ehemplo,
especially sa mga estudyante, and you're not representing the yourself and the children that you're teaching, you are representing the school. Kaya siguro yung school nang gagalaiti. You should behave. Sorry, I'm being fair here. Okay? I'm just teaching you. Mas matanda ako sa inyo. Teacher nga kayo, pero siguro marami kayo matutunan sa akin. Opo. Mali po yun. At saka ngayon, dahil siguro ganun na nangyari, nasaktan ho kayo doon sa pagkulang attention sa inyo nitong si Directress. So gumaganti kayo sa group chat. Maari nga po, sabihin natin, hindi nga po talaga si Directress o kung sino man yung pinapadapisan nyo. Pero you should not be doing that as a teacher. If you have any problem with anybody in the school, dapat kayo po mismo ang magiging magandang ehemplo sa inyong mga estudyante. Kinakausap nyo po si principal, presidente, o sino-sino man. It is not the right place na gagamitin nyo po yung social media para tirahin ang mga kagalit nyo. Makikita ng mga estudyante yan, uy, ginagawa ni ma'am, okay pala itong tumira ng mga bumpanis. Gawin din ng mga estudyante yan because you are setting an example, a bad example that is. You follow me, ma'am? Sorry, ma'am, I'm not gonna help you. I'm just gonna refer you back to them. Kasi sa nakita ko may problema na kayo. Mr. President, sir, Sir Jerry, mag-usap-usap na lang po siguro kayo dyan sa eskwelahan. Willing naman po kami. Nagharap na nga po kami sa barangay. At saka, sir, I want you to be fair. Kasi, yes po. Fair po kami. Being the president at the same time, the husband of Miss Corazon. Yes po. Please be fair. Dahil kapag sa oras na malaman din po namin na hindi ho kayo naging fair, dahil i-refer back namin to sa kanya, then babakbaka namin kayo, sir. Fair enough? Actually po, sir, kayo po. Yes, sir. Lumapit na po kami sa labor para i-guide kami pag may mga pasaway ng empleyado, ano po ba ang dapat namin gawin. Ginaguide okay. Na po kami ng labor ngayon. Okay, good. So good. One of these days po, pupunta ang labor dito para mag-conduct ng seminar. Good. Para ipalala din po na hindi lang ang nang-aabuso employer, may mga empleyado din po na abusado. That's the right thing to para do. Para po maliktoran din sila. Exactly. Para naman to protect your school, yes, to protect po. Yourselves, para at least may testigo na ginagawa niyong lahat para matuwid ang isa mang kamalian at kung anumang problema meron sa school. Yes, tama? Po. Tama yung, in-involve niyo yung Dole. Tama po yun. To be on the safe side. I-refer namin sa Dole lahat ng ano namin. To be on the safe side. Para hindi po kami mawala sa ano. Yes, sir. In accordance with the law, lahat ng gagawin namin. At huwag kayo mag-alala. Pag may pupunta po sa amin tulad mga ganito problema, tinitipan po namin at nagiging fair po kami. Hindi po kami one-sided. Okay, sir? Papasalamat po kami at patas po yung pagdinig ninyo. Salamat po, Director. Mr. President. Apo, President salamat ng Jeremiah Montessori School. Magandang hapon po, sir. Mga ma'am, I'm sorry. I have to refer you back to them. At doon po kayo mag-usap-usap. Imo-monitor po namin to. You're free to call Odette and Carol. Kapag nakita po namin na talagang personal na po nangyari, then pwede kaming makialam na. For the meantime, the way I see it, may pagkukulang din po kay ma'am. Okay, ma'am? Salamat po mga ma'am sa pagpunta. Salamat magandang hapon po. Salamat na lang sa DepEd. Okay, magandang hapon po. Okay, sige. Salamat. Okay. At least importante dito both sides. Yes. Narinig natin. Kaya doon sa mga nakikinig sa atin, we just showed you na we are fair here. Kaya kung kayo po ay respondent ng Wanted sa radyo o anumang programa po namin, action sa tanghali, don't be afraid, don't be scared to answer our call na baka hindi kayo makakuha ng patas na tatalakay ng inyong problema. No. We will be very, very fair. Mm-mm. Sagutin nyo. Kasi pag hindi nyo sinagot, ayan. Kung halimbawa, hindi sinagot ng school. President ng school. Edi, magsasalita yung dalawang teacher, sinong lalabas na masama? Edi yung school na ayaw sumagot. Oo. Kasi sila lang salita ng salita. Wala kayo eh. Now, nagsalita yung school at ibinalik natin yung mga sinabi ng school, inamin nila, so ano nangyari? Diba? Nagkalabasan tuloy. Nagkaalaman, diba? Nagkalabasan. Nagkaalaman. And then I have to let them go. Mm-mm. Sa ngalan ng patas na pagtatalakay ng mga issue dito. Okay. Kaya be man enough. Yes. Oo. Yes. Sa lahat ng mga respondent. Okay. Okay, sige.
Ah, mag-news break daw muna. Sige. Alright. Sige po, at kami po ay magbabalik, mga kapatid. Samantala, ang bahagi pong ito ay niyatid sa inyo ng family rubbing alcohol, hindi lang pampamilya, pang sports pa, Cellboy. Cellboy is our boy. Pagoda air freshener, ang paboritong air freshener ng bayan. Pagoda 1-Minute Keratin with Argan Oil at ng Prostamen, Prostamen Herbal Dieter Supplement for Men. Hanap mo ba ay honest at magaling na driver, malinis at bagong masasakyan? Mag-grab ka na dito, siguradong safe at komportable ang biyahe mo sa Grab. Philippine Standard Time. Ganap na pong alas 2:25 ng hapon at mga katropang driver, mag-clean fuel ka na malinis at dekalidad ang auto, LPG, diesel at gasolina. Year 4 pa, bukod pa dito, the best pa ang service ka, ikaw at ang auto mo. Ipaalag ang clean fuel mo na, clean fuel, quality fuel for less. Magbabalik ang paborito mong programa pagkatapos ng ilang paalala dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Mahilig ka bang magkape? Eto, baka di mo pa nasubukan. Mag-GEMS 7-in-1 Coffee Mix. May halong Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma at spirulina. Para sa akin, hindi lahat ng kape may laman ang sinasabi. Kaya ang GEMS Coffee, di lang basta kape. Para sa akin, GEMS 7-in-1 Coffee Mix. Kaya mag-GEMS 7-in-1 Coffee Mix ka na rin. GEMS Coffee Mix. Kakaiba ka sa lahat. Also available, GEMS 5-in-1 Sugar-Free, GEMS 3+1, and GEMS Black Coffee. Radyo 5, 92.3, News FM, Balita, Aksyon, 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 News Update. Ang oras 2:25 ng hapon. Narito ang balitang hatid ng Radyo 5. Nilinaw ng Meralco na hindi pa epekto ng Tax Reform for Acceleration and Inclusion o TREIN Law ang panibagong pagtataas ng singil sa kuryente ngayong Pebrero at sa Marso. Ayon kay Joe Zaldariaga, spokesman ng Meralco, maliban sa marami pang lumang inventaryo, ang ilang mga planta ng kuryente, karaniwang sa singil sa transmission ito ipinapataw. Ipinilawanag ni Zaldariaga na kalimitang bumababa ang singil sa kuryente sa pagtatapos ng taon, tulad ng 70 sentimong rollback nila nitong Disyembre at Enero kapag hindi nagagamit ang outage allowance na nakasaad sa kontrata nila sa mga planta ng kuryente. Ngayong Pebrero 6 ay bumalik na sa normal ang presyuhan kaya't nagkakaroon ng pagtaas. At upang hindi anya masyadong maging mabigat ang piso at 8 sentimong dagdag singil, minabuti nilang ipatupad ang 75 sentimong increase ngayong Pebrero at 33 sentimo naman sa Marso. Ibig sabihin, madadagdagan ng 150 pesos ang babayarang kuryente ngayong Pebrero ng mga kumukonsumo ng 200 kilowatt-hour. Philippine Standard Time, 2:26 ng hapon. At yan ang balita mula sa Radyo 5, 92.3 News FM, Jessica David, San Man, Kailanman, Kapatid. Higit sa balita, aksyon. Aksyon! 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 News Update! Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drug stores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine-free ito! Made by ETC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tol, tayong mga Pinoy kilalang masisipag sa trabaho. Pero, paano mo magagawa ang trabaho mo kung kulang ka sa energy? Mag-Robust Energy Capsule na may Energy Boost Formula mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12 para tuloy-tuloy lang ang laban sa buhay. Wala itong caffeine kaya safe gamitin. Gawa ng ATC Healthcare Corporation, subok ito! Ang Robust Energy Capsule ay SRP 15 pesos lang per capsule. Naka-buy one, take one pa. Bili na mga tol sa Mercury Drug Nationwide. Binatilyo pa lang ako noon. Madalas, naiipit, nasusugatan, nadadaganan na mas malaking kalaban. Saksi ang family rubbing alcohol na gawa ng Pagoda Philippines sa bawat sakit na tiniis ko. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya ito ako ngayon, isa na akong pamilyadong tao. 41 taon na ang kaagapay ng pamilyang Pilipino ang tanging produktong pinagkakatiwalaan ng mga kampyonato. Epektibong disinfectant
panlaban sa mikrobyo na nagdadala ng sakit at pampaginawa pa. Mula noon hanggang ngayon, ang family rubbing alcohol gawa ng Pagoda Philippines, hindi lang pampamilya, pang sports pa. Hi, Mateo Grichelli here. Ang career ko, right combination of the things I love to do. Acting, running races, and singing. Just like My Fuel. It has the right combination of what I need. Good performance and a smooth drive. That's why I choose Petron XCS 95 Octane. Formulated with Tri-Action Advantage to give better engine protection and complete combustion for optimum performance versus standard fuels. I choose what's right for me. I choose Petron XCS. Rafi Tulfo po, para sa mga kalalakihang edad 45 pataas, for prostate health, Prostamen! Ang Prostamen na may sangkap na saw palmetto, L-arginine at zinc. Kaya pare ko, bukod sa healthy diet at regular exercise, ugaling uminom ng 2 kapsula ng Prostamen bago matulog. Prostamen! The natural dietary supplement for prostate health. Mabibili sa lahat ng kilalang butika. Mahalagang paalala, ang Prostamen ay hindi gamot at hindi dapat gamitin pang gamot sa anumang uri ng sakit. Buhok na frizzy, hindi saucy. Buhok na dry, hindi saucy. Buhok na walang buhay, hindi saucy. 1 minuto lang ang kailangan para pasiglahin ang iyong crowning glory. Introducing Pagoda 1-Minute Keratin Treatment with Argan Oil. Ilagay sa buhok pagkatapos mag-shampoo. Wait for 1 minute. Rinse hair. Pagoda 1-Minute Keratin Treatment with Argan Oil. Winner sa lambot. Available in all leading supermarkets, groceries, drugstores, and cosmetics counters nationwide. Distributed by Pagoda Philippines Incorporated. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Ito do ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan! Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng ganat kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! Inaamin ko na may mga bagay na mabilis nagpapagalit sa akin. Madali ako magalit sa mga taong mapangapi at mapangabuso. Pero lingid sa inyong kalaman, mabilis din ako magalit kapag may amoy ang kotse na aking sinasakyan. Dahil dito, palagi kong sinisigurong mayroong Pagoda Air Freshener ang aking sasakyan. Tanging Pagoda Air Freshener lamang ang aking pinagkakatiwalaan pagdating sa pagpapabango ng aking sasakyan para kahit na sa gitna ng gitgitan at buhol-buhol na traffic, ulo ko ay palaging kalmado. Ginagamit ko rin ang Pagoda Air Freshener sa aking banyo, kwarto, opisina at aparador upang maging kaaya-aya ang aking kapaligiran. At pagdating sa presyo, di ako agrabyado dahil mas mura ito at di kalidad pa kumpara sa ibang mga brand. Ang mga scents ng Pagoda Air Freshener na strawberry, apple, lemon, orange, lime at pine ay mabibili sa mga Mercury drugstores at sa inyong mga kilalang suking tindahan at supermarket. Nagbabalik ang paborito mong programa dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wanted sa radyo. Sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wanted sa radyo. Alright, balik na po tayo at ang bahagi pong ito ay atid sa inyo ng Cellboy. Cellboy is our boy at ng Prostamen. Prostamen Herbal Data Supplement for Men. Okay, at may pakisuyo pala dito, Idol, si Mr. Hoventai. Okay. Oo, na ang kahapon pa pala to, nakalimutan kong basahin. Oo, naalala ko na. Oo, yes. Diba? Nasunog. Oo nga, sabi ni Mr. Hoventai kung pwede daw tulungan natin. Kasi yung Kamuning Bakery Cafe ni Mr. Wilson Lee Flores, diba nasunog ito? Okay. 79 years old na yung Kamuning Bakery Cafe. Talagang kumbaga sa ano eh, kilalang-kilala na ina ito, dekada na. Noong February 6, pero meron pa rin naman po silang dalawang maliliit na branches daw po na nasa Morato Avenue branch beside Annabelle and dyan sa SM North EDSA branch. Okay. Okay. Alright, so, si Ma'am Maria Teresa Victoriano, andito po siya ngayon para, Idol, kumbaga naku. Kahit matagal na ito. Oh, ma'am, okay. Pet malo ito. Kaya nga mga lodi, ito
Pet Malu. Kaya nga nung ma-interview. Na kaso namin sa araw na ito. Correct, kasi nung kahapon. Actually, sa linggong ito. Oo, sa linggong ito. Kasi or kahapon, sa buwan na ito. Pwede, pwede. Ito ang pinaka-Pet Malu na kaso. Kaya nga, eh kasi sabi ko, pwede ba itong pang-ere? Kasi ako munang unang nag-interview sa kanya kahapon. Kasi sabi ko, dekada na eh. Dalawang dekada na ang nakalipas. Meaning more than 20 years? Oo, more than 20 years na ang nakalipas. Sabi ko nga, Nay, bakit ngayon ka lang maghahabol? So alamin natin, kasi nanganak siya noong 1993. Oo, meron siyang dokumento. May so ilang taon na yan? Kung 1993 tapos 2018? 24 years ago. Tama okay. ba ako? Tama. Sana. So, 25 years ago. Mali yung okay. computation ko, sabi ni Cheska. 1993 ka ba, Cheska? 25 years old ka na. 25 years old ka na. So, matanda ka na pala. 25 years ago. Okay. Pero hindi 25 itura. Years ago. Okay. So, ngayon, Idol, kinuha daw sa kanya yung kanyang anak ng okay. kapitbahay nito. So, gusto niyang makita yung anak niya at makikilala daw at makilala na rin siya na siya daw ang tunay na nanay nito. Ma'am Teresa ho ba? Opo. Ma'am Teresa, kinuha, meaning sapilitan, kinidnap, or kusa niyong ibinigay sa kapitbahay ang inyong anak? Hindi po, sir. Nasa taxi po kami. Galing kami ng hospital po. Tapos, pag baba ko ng Mandaluyong, kasi sa Mandaluyong po ako nakatira po noon. Di, pag baba ko, hindi sila bumaba. Idiniretso nila yung bata papuntang San Juan po. Teka muna, nalito po ako. Paano po napunta sa kapitbahay niyo po, oh, di ba? Yung kapatid, yung anak nung may-ari nung tinituluyan ko pong bahay, inuupahan kong bahay. Tapos yung kapatid na... Ma'am, hindi pa rin. Paltos pa rin. Paano po napunta? Pakidiretso na lang po, ma'am. Sinundo nila po ako sa hospital, sa medical center sa Pasig. Sino po nagsundo? Si Lakaring at Mayla po. Okay, pagsundo po sa inyo, kapapanganak niyo lang po? Opo. Sumakay ka ng taxi? Opo, sumakay kami ng taxi. Tapos nung nasa loob kami ng taxi, wala naman po sila sinabi sa akin na ganun ang gagawin nila sa anak ko. Okay, ma'am, sige. Pagdating ho ng bahay ninyo, ibinaba kayo? Opo. Pero yung baby ninyo, hawak-hawak pa rin nila? Opo. Tapos, dumiretso na sila, bumaba ka sa bahay nyo? Opo. Bakit hindi ho kayo pumalag? Eh, hindi po ako makapalag, sir, kasi pina-under na po yung taxi nila eh. Okay, sige. Bakit pagkalipas ng ilang araw, hindi nyo siya binalikan at siningil? Nasaan na yung bata, yung baby ko? Pag-uwi ni Myla po doon sa bahay nila, dyan sa Mandaluyong po, tinanong ko po siya, May, bakit dala ninyo po ang aking anak? Ang sabi po niya, tubusin ko puro daw ng 2,000. Bakit? Aywan ko po, kasi sabi niya, binila... Okay, bakit hindi kayo pumunta sa pulis? Sir, na wala na po ako sa sarili ko po. Okay, sige. So, kinumpranta nyo. Opo. Tubusin ng 2,000. Opo. Ano po sinagot nyo? Sabi ko, sana ko kukuha ng pera dahil kapapanganak ko pa lang, sisaryan ako. Okay. Sabi ko, baka naman tumulong ko sila sa paggastos. Hindi naman po, sir. Ma'am, paiksiin ko na lang kasi ako nahilo na kay ma'am eh. Ito si Karing Basilines. Ito opo. Po yung kumuha. Miss Basilines, magandang hapon po sa inyo, ma'am. Magandang hapon po, sir. Kayo po yung kapitbahay at kumuha raw ng anak ni Maria Teresa? Sa nanay ko po yan nakatira, sir. Okay. Sa sanuan po ako nakatira. Okay. Ngayon po, hindi po, kasi nagdala po yan sa hospital, sir. Ang kapatid ko po, si Maida po, sa kayong... Kasi kung totoo po ito yung sumbong niya, dapat maganda hong paliwanag ninyo. Sasamahan po namin sila sa PNP opo, at pwede kayo makasuhan ng yung kidnapping. Okay. Iyon po ang totoo po, sir. Okay, paano po napunta yung baby niya sa inyo? Kasi po pinag-usapan po nila ako noong mga kapatid ko dahil nakakaawa nga po dahil hindi siya baka... Ano po? Sabat. Ngayon... Sige po. Ano po? Ako po ang nagbayad po para po siya makalaba. Ah, okay. So, that's what I thought. Kasi po, ang tinutuloyan po niyang bahay ng nanay ko, napakaliit po, isisaryan po siya. Okay. Inalagaan po yan sa amin. So, ibig sabihin, kayo po ang nagbayad sa hospital bill. Opo. Kasi sisaryan siya, wala siya pambayad. Wala po. Mga kapatid ko po ang nagdala niyan po sa hospital, sir. Okay. Sige, nandun na ho tayo.
Now, bakit po nung time na gusto niyo na kunin yung kanyang baby, kahit na sabihin po natin, kayo po ang nagbayad sa hospital bill, bakit hindi niyo po binigay? At kinakailan papatubos niyo, parang kidnap po ransom po yung nangyari, kung totoo. Wala ho kung karapatan hindi ibigyan sa kanya kung dinusto niyo po kunin yung bata. Hindi po ba, sir? Oh, hindi niya kinuha? Wala po ako magagawa, sir, kung ginusto niyo pang kunin ng bata. So, ibig sabihin, hindi niya po kinuha, pinabayalan niya po sa inyo? Hindi po, hindi po. Ang totoo, sir. Ano po? Yung po totoo, hindi po totoo. Odette, tawagan niyo ulit si Miss Karing. Tawagan niyo ulit, Odette. Pumuputok-putok. Alright. Ma'am Maria Teresa, para matulungan po namin kayo ng nararapat na tulong, po, sir. Kinailangan maging honest po kayo, magsabi po kayo ng totoo. Opo, dahil kapag sir. Kayo po nagsinungaling, I'm sorry ma'am, paalisin ko po kayo, hindi ko kayo tutulungan. Opo. Kailangan po maging makatotohanan po tayo. Ano po? Opo, ayoko sir. Po nagsisinungaling dito hindi. Kasi tutulungan po namin kayo. Opo. Ano pa man po yung sitwasyon ninyo, tutulungan po namin kayo. Opo. Kasi interesado po ako sa kasong ito. Very interested ako. Huwag lang ho kayo magsinungaling. Hindi, please hindi, lang. Hindi naman po. Ma'am, huwag ho kayo magtanga-tangahan. Ano po? Opo. Kasi po, ma'am, kung magtanga-tangahan po kayo, ako po hindi tanga. Ano po? Maliwanag? Opo. Sige, ma'am. Take two tayo ulit. Bakit po hindi niyo po kinuha yung baby? Kasi po nung time na yun, wala po akong lakas nung time na yun na wala akong pera. Kasi parang po, okay. Sir. So tama yung hula ko, yung suspecha ko nung umpisa na sila nagbayad ng bill sa ospital. Kasi sabi mo hindi mo alam, wala kang alam. Nagtatanga-tangahan po kayo. Opo. Okay. Miss Karing. Opo, sir. Okay, pakituloy po, sabi niyo, hindi niya kinuha yung bata, pinabayaan lang niya sa inyo? Hindi, opo. Wala na ba po ko, di po ba, sir, kung talagang gusto niya, wala po kami magagawa noon. Uy, baka naman totoo din yung sinasabi niya na kaya hindi niya makuha-kuha dahil sinusumbat niyo sa kanya yung ibinayad niyo sa ospital na kapag hindi siya nag-produce ng perang ibinayad niyo sa ospital, hindi niyo ibibigay yung bata, kidnap, parang pang-ransom po yun. Hindi po totoo yun, sir. Hindi ko po magagawa yun. So pinabayaan ngayon lang po niya yung bata? Pinabayaan lang niya na alagaan niyo yung bata niya, yung anak niya? Sa tagal po ng panahon. Ano bang trabaho ni Maria Teresa noon, mga panahon na yon? Ay, sinong Teresa po? Siya po? Opo, ito. Nandito si Ma'am Teresa. Nagtitinda po siya ng fishbowl, sir. Sa nanay ko po siya nakatira. Ah, nakatira siya sa mother niyo? Opo, tapos ang mga anak po siya, ayun, sila po nag-alaga, mga kapatid ko, nanay ko, kasi cesarean nga po siya. Okay. Iyan po ang tumulong sa kanya. Tapos, okay, so, ang nagdala po niya sa hospital, kapatid ko po, dahil wala akong tumatanggap sa kanya, Lord, dahil cesarean nga po eh. Kaya nga po, nung nanganak na po siya, saan po siya tumuloy? Sa mother niyo pa rin? Opo, sa nanay ko po. At nasaan yung bata habang siya po'y tumutuloy sa nanay ninyo? Nasa akin po, sa bahay po. Eh bakit po nasa sa iyo? Bakit hindi po, sa kanya? Eh kasi po napakaliit po ng bahay na yon. Tapos unang-una, cesarean po siya. Napakaliit lang po ng espasyo doon sa bahay na yon ng nanay ko. Ah, okay. So kaya nandun sa bahay ninyo, inaalagaan nyo? Opo, opo. Habang inaalagaan nyo yung baby niya, inaalagaan din siya ng nanay nyo? Opo, pati mga kapatid ko po. Okay. Tapos, wala ho siyang sinasabi na kunin yung bata. At bakit hindi niyo po ino-offer sa kanya na, Maria Teresa, kailan mo kukunin yung baby? O ito na yung baby? Or maghanap ka ng mga ibang matitirahan para makuha mo nitong baby, magsama na kayo? Wala bang ganong offer from you? Wala po, sir. Kasi nang lumakas na daw po yan, nang malakas na siya, kasi sa sarihan nga po, umalis na po siya doon sa nanay ko. Saan po siya pumunta? Ayun po ang hindi po namin alam. Hindi niya po binalikan kayo para sabihin akin yung baby ko? Hindi po. Alam naman na po eh. Bukas po, sir. Sir Tulpo. Ma'am. Yung nagpalaki po sa anak niya, pupunta po dito sa bahay. Okay. Gusto po siya makausap. Iahar din yung anak niya. Okay. Tinawagan po yan kagabi. Ayaw naman po niyang pumunta kasi ako po, hindi po ako makakaalis ng bahay dahil inatake po ako. Okay. Kaya hindi ako makakaalis po ng bahay. Hindi ako makakapunta rin sa kanya. Hindi ko mahanap ang bahay niya kung saan. Kaya sabi namin, dito na siya pumunta sa bahay. Kung talaga gusto niya makita yung anak niya at saka makausap yung nagpalaki ng anak niya.
Okay. Pupunta ho bukas dito sa amin. Tinawagan po yan kagabi yata. Nasaan na po yung bata ayaw ngayon? Naman po niya. Nasaan na po yung bata? Eh, doon po sa nagpalaki. Anong pa? Dadalhin bukas ilan? Dito para so yung bata is 25 years old na? 24 po, sir. 24 years old na yung bata? Opo. Okay. Alam po ba anong pangalan ng bata? Ang pangalan niya... Sige po, Miss Karek. Paolo Segovia ang ibili na kaya ang pangalan nun. Marife Segovia? Ay, hindi. Yung ano po, yung nagpalaki po. Hindi, ano pong, ano, pinalitan niyo po yung pangalan? Ano yung pinangalan niyo po doon sa bata? Paolo po, Paolo. Paolo. Maria opo. Teresa, Paolo din ba no, pinanganak? Ay, hindi po, Loymar po, Loreño. Pinalitan lang nila ng opo, pati yung birthday. Okay. Now, ang tanong ko, Miss Karing, alam ba ni Paolo, okay, kasi ito yung pangalan eh, ano, pagkakalam ng bata. Opo. Alam ba ni Paolo na kung sino yung tunay niyang nanay na siya'y ampun lamang ninyo? Hindi po, sir, hindi po, sir. Pero willing naman po na ipakilala siya, kaya nga bukas po, pupunta sila dito sa bahay, para humarap din siya. Yan si Tess, pumunta siya para makilala niya yung anak niya. Okay. Dadalhin dito bukas sa bahay. Okay. Sandali lang po ano. Alam mo ang kinakatakutan ko lang dito, Ma'am Maria Teresa. Diretsong salita ano? Opo. Baka masusuklam sa inyo ang inyong anak kasi ang sasabihin ng bata, nasaan ka for the past 24 years? Hindi ka nagpakita. Ngayon magpapakita ka sa akin ngayon na 24 years old na ako at aangkinin mo ako at kukunin mo ako dito sa kinatatoyan ko na okay naman ako. Ano bang purpose mo? Yun ang tatanungin ng bata. For sure, humanda ka. Sinasabihan lang kita ngayon, ha? Huwag ka muna sumagot, na yan ang mga sasabihin sa iyo ng anak mo. Pag-isipan mo kung ano yung sasagot mo sa kanya. Dahil magbubuga ng sama ng loob yung bata. Kasi ilagay po natin sa sitwasyon ni Paolo yung, kunyari ikayo po si Paolo, ano? Baliktan natin sa sitwasyon. All of a sudden, meron pong lulutang na ibang tao na hindi nyo kakilala. Out of nowhere. Bigla magsasabi, ako ang nanay mo. Ano po maramdaman nyo? Sige nga, ma'am. Diba? Maliban na lang kung nung maliit pa siya, sinasabihan na siya na yung ikaw ay ampun. Diba? Siyempre, hanap-hanapin niya yon. Habang lumalaki siya, ampun lang pala ako. Gusto niya makikilala yung kanyang tunay na nanay. Pero from the very start, ang alam niya, ang nag-alaga sa kanya, ang parents niya talagang tunay. Nag-guess niyo, ma'am? So, ready ka ba sa pagharap bukas? Opo, sir. Miss Karing? Po, sir. Sige po, magharap-harapan po bukas. Opo. Sige, sasama po kami. Pagharapin po natin sila. Saan po yung pagharap na yan? Sa bahay po ninyo? Dito lang po sa bahay kasi sir, hindi po talagang makaalis. Inatake po ako ng Highland sir eh. Sige po, sige po. Well, wag na po kayo atakin. Anyway, ano naman po ito? Maayos naman po ito ng opo, kasi mahinahon. Kasi naman po siya talaga ipakilala eh. Nag-usap na kami niyan eh. Pinaunawa ko lang kasi sir sa kanya na hindi natin basta bibiglain yung bata. Yung po pinaunawa ko sa kanya. Sabi ko, sa edad ng anak mo, siya na ang magdidesisyon doon kung gusto ka talagang kilawarang pwedeng humarang doon. Di ba tama po ako? Okay, ang tanong ko naman sa'yo, ma'am, ano? Opo. Bakit hindi niyo po siya hinanap noong mga panahon na sabi niyo nga na siya ay umalis sa poder ng inyong mother? Ba't hindi siya hinanap? Or sa debyan man lang, sandali lang, Maria opo, Teresa, po, bago ko umalis, paano itong baby mo? Wala ho ba kayong mga ganong pananalita sa kanya? Kay Maritis po? Oo. Wala po. Kasi maayos naman ang sabi sa kanya. Sandali lang po. Ano bang pangalan mo? Maria Teresa o Maritis? Maria Teresa po. Palayaw ko Maritis po, sir. Maritis, okay. So, bakit niyo po hindi sinabi kay Maritis nung bago siya umalis sa poder ng mother ninyo na Maritis... E paano tong baby mo? Ay, hindi ko po kasi alam, sir. Dahil malayo po, San Juan po ako nakatira eh. Sa Kalbayog po yan sila eh. Okay. Hindi ko po alam kung kailan po siya umalis eh. So, Maritis, ma'am. Po, sir. Bakit
nung bago kayo umalis sa poder ng mother ni Karing, hindi nyo sinabihan siya na, oh, yung baby ko asaan na? Nangungupahan. Ma'am, okay, magsinungaling mama, please. Nangungupahan po ako, sir, doon sa kwarto na yon. Okay. 300 po ang upa ko ron. Oo. Nung sinabi sa akin ni Myla na tubusin ko, parang nawala ako, sir, sa sarili. Umalis po ako ng bahay. Sino si Myla? Yung kapatid ni Karing po. Ah. Miss Karing. Oo. Oh. Eh, meron palang perang involved, so pinatutubos pala sa kanya ni Myla. Maaring totoo itong sinasabi niya kasi siyempre, gumastos kayo ng libo-libo. Ang nasa isip niyo sana, mapalitan din itong ginastusman lang namin. So ito naman tao, nalito siya, wala siyang pera, kaya pinabayaan na lang siguro niya. Sabi niya, eh kung sarili ko nga, hirap ko nang buhayin, eh ngayon, meron pa itong hihingan ako ng pera para sa bata. So kumbaga parang parabay doon sa ospital ng panganak ko sa bata, parang lumalabas na pinagsamantalahan niyo po yung kanyang sitwasyon. Na dahil naghihirap siya, mag-isa lang siya sa buhay niya at siguro, eh, medyo norid-norid pa siguro ito, pinagsamantalahan niyo siya. Mapagsamantala ho kayo, ang pamilya. Sir, mas maganda lang siguro. Kasi hindi po yan nagagawa ng kapatid ko. Unang una po, 15 years old lang po yung kapatid ko. Yun po ang nagdala sa kanya sa ospital. Hindi totoo po yun na pinatutubos po ng kapatid ko sa kanya. Estudyante po yung anak ko, ang kapatid ko na yun eh. Teka muna. Sino bang nagbayad ng hospital bill? Po? Si yung sinasabi niya, Myla is 15 years old lamang at that time. Opo, ayun po yung nagdala sa kanya sa ospital. Yung po sinasabi sa kanya, nagpapatubos sa kanya. Okay, pero sino talaga ang gumastos sa ospital? Ako po. Eh kaya hindi po totoo yung sinasabi niya yun na pinatutubos ang kapatid ko. Ano mali yun ng kapatid ko? Yung po ang nagdala sa kanya sa ospital, si Myla. Nag-aaral pa po yun. Yun po talaga ang nagpakahirap sa kanya magbitbit sa ospital. I see. Okay. Estudyante lang po yun. Eh bakit po napunta kay Mary Faye yung bata ngayon? Ano po? Kasi yung bata ngayon, si Paolo, na kay Mary Faye na po? Opo, kasi po, sir. Nagkasakit po yung asawa ko. Nakuntay na napakatagal sa hospital. May anak po yung special baby. Hindi ko po kaya. Pero katabi ko lang po yun. Matagal ko na pong kaibigan yun. Eh, hindi ko na po kaya mag-alaga ng maraming bata dahil may sakit pong asawa ko. Lagi pong nagkasakit po ng cancer eh. Sige po. Ganito pong gawin natin, ngayon, bukas po. Kung po siya sa bahay, alam naman po niya ang bahay ko, sir eh. Sige po. Bukas, ma'am, darating kami ipa-ready niyo po si Paolo sa pagkikita nila bukas nitong si Marites. Ano po? Opo. Sige po. Salamat po, ma'am. Salamat po, sir. So, Ms. Marites, bukas, sasamahan namin kayo sa bahay ni Mary Faye Segovia. Ito yung nag-aalaga ngayon sa anak nyo para sa pagharap. Pero maging ready ka sa mga isusumbat sa inyo ng anak nyo. For sure. Isa sa mga sasabihin ng anak mo, ba't ka pa pumunta rito? Ano bang purpose mo? Sigurado ako, sasabihin niya ng bata. Tama, Nins? Oo. Ano bang purpose mo? Okay na sana ako. Ngayon guguluhin mo yung buhay ko, guguluhin mo yung isip ko. Anong dahilan ba't ka nandito ngayon? Hindi kita tuturuan, na manggagaling dapat sa iyo. Ready ka sa sagot na yan. Pangalawa, sasabihin ng anak mo, nasaan ka? Huwag mo muna sagutin, huwag mo muna sabihin. Noong mga panahon na maliit pa ako hanggang ngayon, 24 years, anong mga pinanggagawa mo? Pangatlo, hindi mo man lang ako nagawang bisitahin. Alam mo naman pala kung nasaan ako. Kilala mo naman pala yung mga taong nagkukupo sa akin. Bakit hindi mo ako dinalaw nung ako'y maliit pa? Pang-apat. Ma'am, makikinig ka, Nay. Ang hirap sa hindi ka nakikinig eh. Magsisinungaling ka pa sa akin. Tapos ngayon, tinuturoan na nga kita eh. Kasi bukas, isusumbat sa iyo to. Sinusulat mo ba ano, para ibigay mo sa kanya? Para pag-aralan niya ito, Cheska? Para bukas, di ba? Alam na niya yung mga sasagot sa bata. At pang-apat, nung nag-aaral pa ako, bakit wala ka man lang
binigbigay sa akin na suporta o kahit man lang regalo sa mga birthday ko kung naghihirap ka o nagparamdam ka man lang, bakit di mo ginawa yon? Yung apat na katanungan na yon, pag-aralan mo mamayang gabi para bukas pag humarap ka na sa kanya, kaya mo na sagutin yon. Maniin mo na lang. Okay, ma'am? Okay. Sige po, bukas. Alright. Okay. Salamat po. Thank you. Kasi 24 years hindi biro yun. Yes. Kahit ako yung bata na iniwan mo, inabandon mo ako for the past 24 or 25 years. Pag sa akin, may biglang sumulpot na tao, sasabihin ako yung nanay mo, abay, baka sabihin ko, umalis ka nga po dyan, baka masipa po kita. Di nga. Oo. Di nga. All of a sudden, di ba, hindi ko kakilala. Total strangers. Alien. Sa iyo, no? Alien sa akin. Ito. And then sasabihin ng alien na ito, from outer space. Siyempre, ang dating, out of the blue, no? Bigla kang susulpot. Ako yung nanay mo. Ikaw ang nanay ko? Oo. Hindi. Hindi kita kilala. Umalis ka rito. Baka mamaya, matadyakan pa po kita. Ganon din siguro magiging pakiramdam ng kahit sino. Kahit sino. Oo, kahit sino. Hindi, anyway, binigyan ko naman siya ng mga pointers. Mamaya, yung mga tanong ko, Cheska, ibigay mo sa kanya para pag-aralan niya. Para bukas, pag tinanong sa kanya ng anak niya, kaya-kaya niya sagutin. At turuan mo siya na, siyempre, mag-emotional din siya. Kaysa naman kung halang mabahabang sinasagot niya tapos parang minimemorize niya. Dapat from the heart yung talagang nagsisi siya. At siyempre, ipapasama mo reporter, alam mo na, nag-usap tayo kagabi, huwag yung reporter na kagabi. Yung turuan. Turuan yung reporter. Okay, thank you. Alright. So, dyan lamang po kayo mga kapatid. Kami po ay magbabalik. Samantala, hanap mo ba ay honest at magalang na driver, malinis at bagong masasakyan? Mag-grab ka na. Dito siguradong safe at komportable ang biyahe mo sa Grab. Mga katropang driver, mag-clean fuel ka na malinis at ikalidad ng auto LPG, diesel at gasolina. Euro 4 pa, bukod pa dito, the best pa ang service kaya ikaw at ang auto mo. Ipaalagang clean fuel mo na, clean fuel, quality fuel for less. At ng J&T Plasticware, ang paborito mong plastic, sumubaybay sa J&T Plasticware Facebook para po sa mga exciting contest promos at mga bagong produkto. Philippine Standard Time. Ganap na pong alas 2:51 ng hapon at ang oras na ito ay iniatid sa inyo ng Wencha Spa Center with Eat All You Can Buffet, shabu-shabu and drinks, at patuloy pa rin po na ipinapaalam ng Wencha Management sa kanila pong mga kliyente na ang liti mo lamang pong Wencha ay matatagpuan sa Wencha Pasay at Wencha Timog, at sila po ay certified IPO. Magbabalik ang paborito mong programa pagkatapos ng ilang paalala dito sa Radyo 5 92.3 News FM. Ang oras sa Radyo 5 ay hatid sa inyo ng Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo. Radyo 5 92.3 News FM. Balita, aksyon, aksyon, aksyon. News update. Ang oras 2:56 ng hapon. Narito ang balitang hatid ng Radyo 5. Kapwa Tikum ang bibig ng Public Attorney's Office o PAO at Volunteers Against Crime and Corruption of VACC sa kung ano ang pinagpulungan nila kasama ang Pangulong Rodrigo Duterte. Ayon kay Dante Jimenez na naging kinatawa ng VACC, ipinauubayan na nila sa Malacanang ang pagpapahayag kung ano ang mga napagkasunduan at naging direktiba sa kanila ng Pangulo hinggil sa kontrobersyang dulot ng bakunang Dengvaxia. Wala anyang naging direktiba ang Pangulo sa PAO na itigil ang ginagawa nilang pag-otopsiya sa mga batang namatay na hinihinalang konektado sa Dengvaxia. Sa panig ni PAO Chief Persida Acosta, nagpasalamat anya ang Pangulong Duterte sa lahat ng mga tumutulong sa mga nagkakasakit dahil sa Dengvaxia. Philippine Standard Time, 2:57 ng hapon. At yan ang balita mula sa Radyo 5, 92.3 News FM, Jessica David, sanman, kailanman, kapatid. Higit sa balita, aksyon. Aksyon! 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 News update! Pinatilyo pala ako noon. Madalas, naiipit, nasusugatan, nadadaganan na mas malaking kalaban. Saksi ang family rubbing alcohol na gawa ng Pagoda Philippines sa bawat sakit na tiniis ko. Pero dahil sa tiyaga at determinasyong magtagumpay, bumangon at lumaban. Kaya ito ako ngayon, isa na akong pamilyadong tao. 41 taon na ang kaagapay ng pamilyang Pilipino ang tanging produktong pinagkakatiwalaan ng mga kampyonato. Epektibong disinfectant
panlaban sa mikrobyo na nagdadala ng sakit at pampaginawa pa. Mula noon hanggang ngayon, ang family rubbing alcohol gawa ng Pagoda Philippines hindi lang pampamilya, pang sports pa. Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other leading drug stores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine-free ito! Made by ETC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin gamot sa anumang uri ng sakit. Ang Radyo 5 Taxi Squad Traffic Report ay hatid sa inyo ng Bravo Food Supplement for Men, ang bagsik mo. Ang mga mata at tenga ng Radyo 5 nag-uulat upol sa daloy ng trafiko. Ang Radyo 5 Taxi Squad Traffic Report. Ayon kay Taxi Squad member Alex Pareha, may bahagyang pagsisikipan daloy ng trafiko sa McKinley Road mula Parkway mula San Antonio Plaza Arcade hanggang 5th Avenue Bonifacio Global City, habang may kaluwagan ng kabilang panig na patungong Ayala Avenue at palabas ng EDSA. Samantala, ayon kay Taxi Squad member Jonel De Guzman, nagsimula ng bumigat ang lagay ng trapiko mula EDSA Balintawak hanggang makarating ng monumento, habang may kaluwagan ng kabilang lane hanggang North Avenue sa oras na ito. Maraming salamat kay Taxi Squad members Alex Pareha at Jonel De Guzman para sa kanilang ulat trapiko ngayong hapon. Ang Taxi Squad Traffic Report sa Radyo 5, 92.3 News FM. Ang Radyo 5 Taxi Squad Traffic Report ay inihatid sa inyo ng Bravo Food Supplement for Men, ang bagsik mo. Mga pre, sa pagmamaneho, mahirap kalaban ang pagod at antok, lalo na kung ito ang hanap buhay mo. Subukan mo itong sekreto ko, mag-Robust Energy Capsule na may Energy Boost Formula mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12 para tuloy-tuloy lang ang pasada kahit hanggang umaga. Wala itong caffeine, kaya safe gamitin. Gawa ng ATC Healthcare International Corporation. Subok ko to. Ang Robust Energy Capsule ay SRP 15 pesos lang per capsule. Naka-buy one, take one pa. Hanapin sa lahat ng Mercury Drug nationwide. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsik to. Bravo! Food Supplement for Men! Masarap ang buhay. Ito do ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Masarap ang buhay. Todo arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo. Mabibili sa Mercury Drug nationwide. Inaamin ko na may mga bagay na mabilis nagpapagalit sa akin. Madali akong magalit sa mga taong mapangapi at mapangabuso. Pero lingid sa inyong kalaman, mabilis din ako magalit kapag may amoy ang kotse na aking sinasakyan. Dahil dito, palagi kong sinisigurong mayroong Pagoda Air Freshener ang aking sasakyan. Tanging Pagoda Air Freshener lamang ang aking pinagkakatiwalaan pagdating sa pagpapabango ng aking sasakyan para kahit na sa gitna ng gitgitan at buhol-buhol na traffic, ulo ko ay palaging kalmado. Ginagamit ko rin ang Pagoda Air Freshener sa aking banyo, kwarto, opisina at aparador upang maging kaaya-aya ang aking kapaligiran. At pagdating sa presyo, di ako agrabyado dahil mas mura ito at di kalidad pa kumpara sa ibang mga brand. Ang mga scents ng Pagoda Air Freshener na strawberry, apple, lemon, orange, lime at pine ay mabibili sa mga Mercury drugstores at sa inyong mga kilalang suking tindahan at supermarket. Mga tol, naghahanap ba kayo ng dagdag kita? May nakausap akong driver ng Grab. Aba, okay pa lang kita sa pagmamaneho. Ito pa, siya ang bahala kung anong oras siya bibiyahe. Pwedeng full-time o part-time. Hawak mo talaga ang oras mo dito. Nakakatuwa din kasi, malinis at bago rin ang mga sasakyan sa Grab. Kaya sa mga nakikinig dyan ngayon, kung nagmamaneho kayo at naghahanap kayo ng dagdag kita, subukan nyo mag-Grab. Kaasenso mo ang Grab sa buhay. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Pagsik to. Bravo! Food Supplement for Men!
Masarap ang buhay. Ito doong arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan! Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng gana't kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Itodo ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo! Transmitting live from our brand new studios at TV5 Media Center in Reliance, Mandaluyong. By land, by sea, and on air. Mula sa pinakabaksyong newsroom sa buong bansa. 25,000 watts. Radyo 5, 92.3 News FM. Iwanan mo na ang lumang tunog ng AM. Nagbabalik ang paborito mong programa dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wantan sa radyo, sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wantan sa radyo. Okay, kung pet malo kanina, mas pet malo pala ito, Nins. Meron pang mas titindi doon sa kanina na dalawang dekada mahigit. Extreme naman. Ah, okay. Ito naman, kanina, nanay, anak. Ito naman, boyfriend, girlfriend. Mm-mm. Ready ka na bang malaglag sa upuan mo? Ah, teka. Hahawak muna ako. Lagyan ka ng seatbelt. Oo nga. Sa ba seatbelt? Galing to kanina sa ano, sa aksyon sa tanghali. Pero siyempre, hindi naman lahat nakapanood. Hawak lang ako ha. Hawak ka na lang ano, kasi malalaglag kayo. Medyo... Lahat kayo nanonood, kung kayo po'y nasa alanganing upuan, mag-seatbelt kayo, baka mahulog kayo nito. Sige. Demo, matindi ito. Sige. Itadaan na natin sa konting tawa para naman, kasi kanina pa siya talaga heartbroken eh. Okay. Magandang hapon po sa inyo, SG Rodel Lizardo. Magandang hapon po. Tawagan nyo ulit yung si girlfriend. Subukan nyo lahat ng pwedeng gawin, gawin nyo. Okay. Si SG Rodel, nandito para kausapin sana yung kanyang girlfriend and living partner at the same time. Etong nangyari. Ayan, pakita natin, maganda si girlfriend eh. Ay, oo, yan, oh. Maganda. Ayan, artistahin. Oh. Artistahin talaga. Maganda. Ayan, talaga namang. Pero tuyo, natuyo ito si sir. Bakit? Piniga talaga ito si sir. Piniga as in? Piniga yung kanyang katas. Nako. At said na said ba? Said, pati pera. Yun lang. Bulsa. Eh, sino ba naman hindi kung ganun kaganda? Di ba? Oo. At magaling pamambola. Anyway, sige, kwenta natin. Sir, paano mo nakilala itong si Melody? Kakilala kami po sa ano sa clan sa Facebook. Sa mga manonood, may matututo na kayo rito ano? Sana wag mangyari sa inyo 'to. Nakilala kayo sa Facebook? Yes po. Gaano katagal bago kayo nag-eyeball? Mga 1 week. After 1 week eyeball na. Kita yes, na kayo? Yes po. Nung makita kayo, girlfriend boyfriend agad? Yes po. Okay. At naglibin agad kayo? Hindi pa naman, bali kita-kita pa lang. Tapos napag-usapan namin ano, mag-live-in. Mag-live-in? Kumuha ako ng ano, boarding house. Boarding house? Yes po. Pero bago niya siya kuna ng boarding house para magsama sila, hindi pumapayag si girlfriend na mahatid sa bahay. Tama ba? Opo. Kasi, hanggang saan ka lang? Kasi yung sabi niya sa akin, total ayaw daw ng lola niya sa akin. Ayaw niya ako makita sa bahay nila. Ayaw makita. Kahit na hindi ka pa nakikita yung mukha mo, kahit hindi ka pa niya nakikilala ni Lola, ayaw ko na makita. Yes po. So, hindi siya pinapatuloy sa tirahan. Oh, hanggang sa kayan ka lang. Hanggang sa kanto lang. Kanto lang. So, very unusual yun. Pag-inatid. Diba? Kapag ano nga, mas gusto red mo. Red flag number one. Mm-hmm. Okay. Etong red flag number 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dami pala. Up to 1,000 pa siguro. Unang hirit ni ma'am, nung kayo pa magkasama, pag-usapan na natin yung pera agad, ano? Yes po. Ano po yung sa pera? Ano, kasi that time wala pa siyang, ano eh, wala pa siyang trabaho. Kaya, at magti-training doon sa pagka-PNP? Yun yung pinakausap niya sa akin na magti-training siya, susuportahan ko siya. So, sinusuportahan mo? Yes po. Kuha ko siya ng, ano, ng passport para makalipad papuntang Bacolod. Kasi doon siya magte-training. Okay. Magte-training daw siya sa Bacolod. So, inumpisa niya muna pagbigay-bigay ng mga pera
mula sa kanyang sweldo. Yes po. Kinulang yung kanyang sweldo. Anong ginawa niyo po nung kinulang yung sweldo? Naubos yung savings ko. After sweldo, kulang yun ha? So savings? Yes po. Naubos yung savings niya? Umutang ako sa mga pinsan ko. Teka muna, so una yung sweldo niya, nasa aid. Hanggang sa mag-cash advance siya, kinulang pa rin. Kinulang. Kabibigay doon sa kay Melody. Ngayon, hindi pa rin sapat. Hindi pa sapat, savings. Mm-mm. Nung masa aid na yung savings niya, kulang pa rin. Kulang po, kasi... Ngayon, nag-utang siya. Sa pinsan. Sa pinsan niya. Yes po. Ibinigay niya yung ATM. Tama? Opo, sa ngayon nakasanla pa rin. Okay. Nandun pa hanggang ngayon. So ngayon, umasaid na si pinsan, kulang pa rin. Yes po. Anong ginawa mo? Yung bukid ko sa probinsya, sinanla ko na. Sinanla niya. Magkano? 50,000. Pero, naubos yun. Oo. Kinulang pa rin. Hindi pa rin sa nagtataka doon. Hindi pa rin. Kulang pa rin yun, ano? Kasi ano yung tiwala ko sa kanya. Tiwala? Kasi iba daw siya. So ngayon, nung naibenta niya yung, naisanla niya yung kanyang bukid, dahil kulang pa rin, anong sunod? Yung bahay, naibenta ko. Bahay na sa Pag-ibig, yung nakawa ko, sa Cavite. Kulang pa rin yun! Hindi ka pa rin nauntog, natauhan. Hindi, kulang pa rin siya. Ah, hindi pa rin pala. Kailangan bumili siya ng? Motor. Motor. Ito ha. Hulugan po yun. Hulugan naman. Isang motor, yes, binigyan po niya. Pero kulang yung isang motor. Palaging kulang. Kaya sabi ko, itong si Melody, dapat apelyido niya, Melody kulang. Hindi ako kontento. Hindi isang motor, Nis. Nagpabili pa ng pangalawang motor. Oo, dalawa lang motor. Para saan yung pangalawang motor? Para sa drug racing daw niya. Kasi magda-drug racing daw itong girlfriend niya. Aba, wala ding luho, ah. Okay talaga, no? Walang kaluluho. Dalawa ang motorsiklo, ah. Wala na ng trabaho, palamunin, sinusuportahan lang nito, kailangan dalawang motor. Pero may purpose kung bakit dalawang motor. Mamaya may paliwanag natin. Sige, mamaya pa. So, hindi pa siya nakahalata. Meron na bang nalaglag dyan sa upuan? Tingnan mo naman, netizen. So, kulang pa rin yung isang motor. Oh, oh. Kailangan pangalawa dahil drug racing. Humirit na isang cellphone. Cellphone saka laptop. Teka mo na, isang cellphone. Ano kulang, kasi? Sandali lang. Kinulang isang cellphone. Yes po. Oo. Kailangan dalawa. Cellphone na isa, saka yung laptop. So, sandali lang. So, kailangan palaging dalawa. Oo. So, matapos humirit ng dalawang motor, humirit siya ngayon ng isang cellphone. Cellphone. Anong klaseng cellphone ba ito? Sandali lang, mamaya na. Ngayon, second hand po lang. O nga, kinulang siya sa isang cellphone. Humirit sa kanya, bigyan pa ka, isa pang cellphone. Ah, okay. Dalawa. Dalawa. Bakit kaya? Ngayon, kinulang pa rin sa, kulang pa rin, di ba? Sabi, kulang yung gadget ko. Kailangan tatlo. Ano yung pangatlo hiniri sa'yo? Yung laptop. Sa laptop kasi yung gagamitin raw niya sa exam sa pagkapulis. Kaya kinuhanan ko siya kahit second hand lang. Ang daming mga nahirit sa kanya. Sabi, bahay, bukid. Ngayon, ito ngayon, Nins, naibigyan niya lahat-lahat dahil sa sobrang pagmamahal. Pakita ulit natin picture. Yan, pakita natin. Oh. Yan. Yan yung kanyang mahal. Yan yung kanyang love na love. Siguro habang nagbibigay siya ng pera, tinitingnan siguro yung picture ni love. Yan. Ito ngayon. One day, isang araw, nagtingin siya sa Facebook, ayan na. Kaganda nga naman talaga ni Mama, no? Kinasal na. Naubos na lahat ng lahat sa akin. Kailan mo lang nalaman? Kailan sandali lang. Pakita natin. Pakita natin picture. Tapos sabi niya sa akin. Sandali lang. Sandali. Pakita picture. Hindi pa pala tapos doon. Sige. Ayan. Hindi. Yung picture na nakaharap. Diba? Nakatalikod yan eh. Sabi niya. Yan. Nakita mo na lang. Sandali lang. Nung makita niyo po yan sa Facebook. Tinext ko siya kung bakit. Nung nakita niya, bumulaga sa inyo. Pero paano niyo po nakita yung yan sa Facebook? Nag-open ako ng Facebook. Bali, naggawa ako ng ibang account eh. Para, bali, nakablock kasi ako dyan sa ex niya. Sa ex niya nakablock kayo? Yes, ah, alam mo na may ex pala siya. Yes po. Pero akala mo, wala na sila? Wala na sila. Kasi tiwala ako sa kanya eh. Iba daw siya sa babaeng nakilala niya. Nakilala ko. Huwag daw siya itula sa ibang mga babae? Yes po. Okay din yung dialogue. Ano? Huwag mo ako ibahin sa mga dati mong girlfriend, kakilala mong mga babae. Iba ako. Yan ang, nakaiba nga siya. Yan ang palaging dialogue ng mga babaeng gagawa ng kalokuan sa bandang huli. Anyway, nung makita niyo po yan, parang yung mundo gumuho.
Yes po, nagulat ako kasi ang sabi niya, edit lang daw yan. Ano sabi niya ho? Edit lang daw, edit. In-edit lang? Yes po. So ibig sabihin, hindi totoo yung picture? Hindi raw totoo. Kumbaga, in-edit-edit lang? Yes po, nag-post siya. Parang na, fake, sabi niya? Yes po, edit lang siya na fake. Edit na fake? Yes. Nag-post siya? Yes po, nag-tag siya. Yan, mga ganyan. Question ka yan sa kanya, tapos yun. So, edit lang daw siya, nag-tag siya. Edit lang yan? Yes po. So, naniwala ka nung una? Naniwala ko nung una. Aba, okay. So, ano ginawa mo nung sabi niya edit lang yan, naniwala tapos, kayo? Tapos na. Huming ulit ng pera? Hindi na. Hindi na? Kinokontak ko na, yun, hindi na makontak. Ayun. Melody Eugene. Hindi na siya makontak. Hindi na siya makontak? Yes po, lahat ng mga kontak niya. Kanina pa nis natin siya tinatawagan, yung girl. Una, natawagan ni Odette. Umayag siya magpa-interview. At meron nga naman daw siya ang side niya. Dapat na mapakinggan yung side niya. Sabi ni Odette, sige, why not? Kaya nga namin ikaw tinatawagan. Last minute, nagbagong isip ni girl. Ayaw na siyang kausapin. Nahiya na raw. Saka na lang daw sila mag-usap. Ito naman, ngayon, tinatawagan si girl, hinahang yung telepono. Oh, ganun yung ginagawa niya sa akin. Ganun din sa'yo, sir? Oh, hinahang po. Nakikinig lang po siya. Pinakikinggan niya po tayo, pinanunod niya po tayo. Yan, oh, hinahang niya. Simula ang question ko yun, yung post nila sa anong kasal. Yun. Pinatay na yung cellphone. Contact. Okay. Siya po isang SG pa rin. Yung asawa niya. Asawa niya, sir. Magandang hapon po sa inyo, Mr. Peter Andaca Jr., Admin Officer ng Pacer Security Agency. Sir Peter, magandang hapon. Okay. Hindi, sir. Magkasama sila ngayon sa Pacer Security. Hindi ko lang po siya. Na-check po ni Odette. Tama, Odette? Magkasama sila? Active. Yari na siya ngayon, sir. Yari. Yari ito. So, wala sa PNP? Hindi totoo? Hindi pala. Hindi. Gusto mag-training. Ginamit lang yon. Pero sinisiguro ko po sa inyo, hindi na matutuloy yung kanya pagiging trainee sa PNP. Gagawin ko po lahat, langit at lupa. Napaniwala niya ako ng ano, halos na. Kukain po natin, aabutin natin. Halos na ubus lahat sa akin sa ginawa niya. Yun. Para hindi ho siya matuloy sa pagka-PNP. Kasi kung matuloy itong babaeng ito, madadagdagan naman yung mga tarantado sa PNP. Sigurado. Mr. Peter Andaca Jr., Admin Officer, Pacer Security. Maganda po, Sir Peter. Mr. Andaca? Hello, sir. Sir, si Rafi Turfo po, sir. Yes, sir. Ganda pala ang boses niyo sa telepon. Thank you, sir. Sir, SG niyo pala itong si Melody Bañola? Po. Yes, sir. Apo. Hanggang ngayon, ano po? Yes, sir. Apo. Yes. They were recently activated just today and they were deployed given back to duty today po. Kasi galing sila. Kasama niya po yung kanyang mister? Yes, sir. They were, ano, just came from vacation lang, sir, eh. Kagaling lang nila sa bakasyon. At ang paalam nila dito ay, sila ay, nag-honeymoon siguro? Magpapakasal na. Aha, aray ko. Alam niyo na pong dahilan kung ba't kami napatawag, sir? Oo, sir, Rapi, nabanggit po ni Ma'am Odette, pero with regards to their personal, hindi ko po talaga alam, unless alaman ko kay Ma'am Odette, eh. Kaya nga po, nakikinig po ba kayo kanina pa sa amin o ngayon lang kayo? Hindi pa kayo, hindi kayo nakamonitor kanina? Pasensya na po, sir, pero hindi po. Kasi, sir, ang kinikwento ko, okay, mabilisan na to, shortcut. Opo. Itong si Melody Bañola, naging girlfriend ni SG Rodel Lizardo. Inubos niya lahat ng pera niya, ari-arian, lahat-lahat, hanggang sa pigam-piga na itong si Mr. Lizardo, wala na maibigay sa kanya. One day, pagbukas niya ng Facebook, nakita na lang niya itong si Melody at saka yung si Eugene, kinakasal na. Pero, ibig sabihin, ito pong si Melody at saka itong si Eugene, nagsabwatan po sila, dalawa, na para pigain ng gusto, pasukahin ng pera, itong si SG Lizardo. Kawawa naman po yung tao. Kawawang-kawawa nga, sir. Maiyak-iyak siya. Alam niyo, sir, bukod sa mga pera na ibigay niya, yung kanya pong savings, lupa, bahay, na isang latbenta, pati po dalawang motor. Biro mo, humingi po ng motor itong si Melody. Not one motorcycle, humingi but two. Motor. Dalawa po. Yung pala, para, isa, yung isa sa kanya, yung isa para kay Eugene. Ay, sus, Mario. Diyos ko po. Diba, sir?
Nagpa-Jesus Maria Joseph kayo? Eh, tapos grabe cellphone. Naman po yan. Ganyan lang po sir, namin alam talaga yung ganitong istorya kasi talagang wala kaming alam sa mga privado nilang... Kaya nga sir. Kaya nga sir, humingi siya ng cellphone, not one, but two, para yung isa kay Eugene din at saka kay Melody. Anyway sir, ganitong gawin po natin. Apo, apo. Pagharapin po natin sila kasi kanina pumayag si Melody makipag-usap. Apo. Dahil kapag hindi siya humarap sir, hindi siya makipag-usap, ischedule po namin dyan po sa inyong tanggapan, gagawin po namin lahat na para matanggalan po siya ng lisensya sa sosya. Apo, apo, apo. Silang dalawa dahil sa panuloko. Okay po, okay po. At hindi na po siya maging SG magpakailanman silang dalawa. Yes sir, yes sir. Apo. At the same time, yung sabi niya pong balak niya maging trainee sa PNP, tablado na po yun, hindi na mangyari yun. Opo, opo. So ngayon sir, para hindi siya masampahan ng kaso, pakisabi po dito sa dalawa, obligahin po sila, kung pwede o sana, magkaharap-harap po sila dito sa Wante sa radio, kaya niyong gawin sir? Sir, at recent talagang meron kaming ano, busy activities eh. Pero patatawag po namin at sasabihin ko na pumunta na lang po dyan sa inyo. Sa Monday, sir, kapag hindi po sila pumunta sa Monday or hindi sinagot po yung tawag by Monday, apo, gagawa po kami ng hakbang na sinisiguro po namin matatanggalan po silang pareho ng lisensya. Sige, sir. Kailan po, pwede po, sir, makuha yung hotline ninyo dyan? Sige po. Si Odette po, sir, huwag niyo pong ibababa ang telepono. Ibibigay apo, po sa inyo ni Odette yung kanyang cellphone number para sa Monday, pababalikin ko po dito si SG Rodel at tingnan natin kung anong mapapala sa pag-uusap nilang dalawa. Kasi po, ikakancel ko na kagad yung duty detail order nila para ipabalik sila dito. Ayan. Sa opisina at kausapin at they will be facing on Monday sa inyo pong tanggapan. Ayun. Alam niyo sir, nanginginig po sa ito, hindi ko alam kung bakit siya nanginginig. Sa takot o sa gigil o sa tuwa. Sandi lang sir ha. Sir Rodel, ba't nanginginig ka? Lamig. Ah, sa lamig. Lamig sir. Akala ko, excited ko, takot ka. Hindi, kasama na siguro nervyos. Sir Peter, ako po ay labis-labis na natutuwa at nakausap namin kayo. Siguro po dahil sa tulong ninyo, maayos itong problema. Ang kailangan lang ni Mr. Lizardo ay mabawi na lang po sana yung mga nabigay niya, motor at saka yung mga iba pang mga gamit at mga pera. Yun lang po. Sige po, sige po. Sir Peter? Yes, sir. Sobrang thank you, sir, ha? Opo, opo. At sige po, at pagre-reporting ko po kagad. Magandang hapon po, sir. Magandang hapon, sir, Happy. Thank you. Sir, nasa yes, post niya ngayon, pareho sila, nakikinig. Nakikinig sila. I swear to you. Magsalita ka, nakikinig sila ngayon. Kausapin mo ngayon. Nabulagan natin sila. Sige, kausapin mo si Melody. Mami. Ba't mami? May asawa na. O sige, sige. Kung mami ang gusto mo. Sige, okay. Sige, mami. Melody, kung nakikinig ka ngayon, makipagkita ka sa akin dito sa Monday para mapag-usapan natin yung mga ano bagay-bagay na dapat may balik para sa akin. Kasi linoko niyo akong dalawa eh. Ang laki ng respeto ko sa iyo tapos ganito yung gagawin mo sa akin. Ganito yung gagawin niyo sa akin dalawa. Halos side ako, nawala ang lahat-lahat. Kasi si sir, bankrupt nin si. Bankarote siya. Literal. Wala siya. Ubos. Future niya, tapos nalimas, na. No? Talaga, kasi savings, properties niya, plus, marami pa siyang utang ngayon. Oo, lubog siya sa utang yes, ngayon. Po. Sige po sir, continue. Sorry sir. Sige sir. Paniwala nila akong, napaniwala mo akong nagtitraining ka sa Bacolod pa. Tapos, binibigyan kita ng suporta. Yung pala, nandiyan ka lang pala sa Cavite, nag-gwardya. Kala ko, totoo kang tao. Yun pala, manloloko ka lang pala. Parehas kayong dalawang mag-asawa. Sige, pakita niyo yung picture ni, ano ulit, habang kinakausap niya. Sige, sir, tingnan mo yung picture niya. Sige, yan, kausapin niyo pa siya. Ang lahat naman may... Nayak na si sir. Nayak na si sir. Matindi kasi ito nangyari sa kanya.
Sir, kay Eugene, meron kayong gusto sabihin? Magkasabwato sila, nagsabwatan mo sila para lukuhin ka. Nakikinig ko si Eugene sa atin ngayon, I'm sure. Oh, parehas kayong dalawang magnuloko. Paniwala nyo kung wala na kayo. Yung pala, nagsasama pa rin pala kayo. Okay, sir, ang gusto mong mangyari, maibalik na lang yung mga motor? Motor, cellphone, mga laptop, ref. Ref? So, nagbigay pa pala kayong ref? Yes po. Kasi nag-live-in kami, may naipon ako mga gamit. Mga gamit pa? Yes po. Ano-ano po? Ref? Sofa-bed. Sofa-bed. Tapos ref, yung shalin, lutuan. Marami, okay. Tapos may mga pera pa? Pera. So gusto mo mabawi yon? Yes po. Okay. Side na side ako eh. Dapat lang. Pagtulungan nila ngayon, dapat meron kayong agreement, sir, kabaon, na maibalik yun. Kabaon-baon ako sa utang dahil sa kanya. Kala ko, totoo siya. Yung pala, palabas. Paniwala niya ako. Kasi naman, Nins, kapag hindi nila ibabalik yun, mapupunada itong dalawang, yung future. Yung future naman nila ang guguluhin natin. Oo nga po eh. Guguluhin po natin itong dalawang ito. Okay? Sisiguraduhin natin na mawawasak yung future nila kapag hindi ko sila nakipag-ayos sa iyo. Yung sa motor nga lang, problema ko pang panghulog yan kasi on-call pa ako sa ano ngayon, sa duty. Dalawang motor? Okay na yung isa, bayad na yung isa eh. Yung isa na lang, yung pinakuha niyang... Pero sir, hindi pa kayo nakapag-isip na, teka muna, bakit dalawa ang motor mo samantalang ako isa lang? Ikaw, dalawa ang motor mo. Wala na nga akong motor eh. Bali, binigay ko sa kanya yung pinahiram ko. Ah, wala ka. Commute ako ngayon. So, ikaw nagko-commute, tapos siya, binigyan mo ng dalawang motor. Opo. At yung isa, luho pa, pang drag racing niya. Yes po. Napaniwala niya akong nasa Bacolod siya. Anong klaseng motor yung pang drag racing? Yung... Sige, marami kasi mga biker nakikinig sa atin, nanonood. Anong klaseng motor? Anong modelo? Yamaha. Second lang siya. Pero sige po, Yamaha, anong klaseng motor? Ano? Z2. Z2? Yamaha. Oh, 150 yata yan, 200. Yamaha Z? Z2. Z2? Yes po. Pang drag racing ba yan? Okay. Eh, may mga biker tayo nanonood ngayon. Z2? Yun yung... Yamaha? Oh, yun lang yung nakaya ng bolsa. Yung sabi niya, pang drag racing? Yun lang yung nakaya ko ng... Pero hindi ka ba nagtaka na bakit ka, mami, magda-drag racing? Para saan? Hindi mo tinanong yun. Kasi lahat ng mga sinasabi niya, ginagawa. Naniniwala kayo? Yes po. Kita mo itong masakit niya sa no? Yung kanyang girlfriend, si mami, kung tawagin niya, nakamotor at meron pang pang-drag racing na luho. Sobrang spoiled. Ha? Grabe. Pero para sa akin, yung pang-drag racing, yun ang binigay niya kay Eugene. Siguro po, kasi yung isa. And I'm sure si Eugene kasabot, kasi nung una niya maniwala makasabot si Eugene. Oo. Sabi ko, kasabot yan. Then, alam naman ni Eugene na walang trabaho itong si Melody. Mm-hmm. Saan yung kukunin yun? Ibig sabihin si Eugene, gago to sir, kinukonsinti niya na yung kanyang magiging future wife, pakakasalan niya, ay nakikipag-sex sa ibang lalaki kapalit ng pera. Oo. So walang kwentang lalaki itong si Eugene. Ano apelyido ni Eugene? Carbadilla. Itong si Eugene Carbadilla, ito yung parang ipis. Biro mo, papayag ka na yung magiging future wife mo, pakakasalan mo, ha, gagamitin mo para masunod yung luho yung dalawa. Ibig sabihin, papayag ka na makipag-sex sa ibang lalaki kapalit ang pera. Kumbaga parang binugaw niya. Oo. Napakawalang kwentang lalaki itong Eugene Carbadilla. Anyway, sir, makakaganti ka na. Makakuha ka ng justisya. Nahinginig pa rin si sir? Oo, sa galit, lamig din daw. At syempre, talaga nga naman nakakagalit. Kahit sino, no? Matindi, sir. Buti na lang at na-trace natin. Walang-wala siya ngayon. Buti na at na-trace natin. Magaling itong si Odette. Na-track daw natin. Oo. Paniwala na ako, nasa Bacolod. So, lahat scripted, ano? Yes. Lahat. Oo. So sa Monday, sir, papupuntahin natin dito. Bigyan natin tarihan hanggang Monday. Kasi sabi nga ni Sir Peter Andaka, ika-cancel na yung job order. Yes po. One step yan. Papasalamat tayo ngayon pa lamang. Kung nakikinig kay Mr. Peter Andaka Jr. again, thank you. Obligahin na mag-report dito sa atin.
Now, kapag hindi siya nag-report, tanggal na sila sa trabaho, patatanggalan natin sila ng lisensya sa SOSYA. Yes. Okay? And then, uumpisan na po namin na ilakad sa PNP, ipa-blacklist ito, silang parehong mag-asawa. Na kapag nag-apply sila in the future para maging trainee, blacklisted sila dahil ang wanted sa radyo. Ako na po mismo ang magpuprot na complainant. Ang programa pong wanted sa radyo, hindi na ikaw. Ikaw ay sub lang doon. Through wanted sa radyo ang nagreklamo para wag na sila maging trainee. Sige po. Okay, sir? Yes, sir. Salamat, sir. Monday, sir. Kita ulit tayo rito. Sige, sir. Good luck sa iyo, sir. Ganun nga po. Salamat po. Thank you po. Oo. Hindi ko ulubos akalain may mga ganun pa palang tao, no? At the expense nitong tao. Ibig sabihin, itong dalawang ito, sindikato. Oo. Itong mag-asawa. Grabe. Grabe ano? Nakakatulog pa ba sila sa ginawa nila? Itong si Eugene Cabardilla, ang talagang iikot talaga yung ulo ko. Oo. Babaliktad yung sikmura ko dito sa ginawa niya na binugaw niyang kanyang misis para masunod yung luho nilang dalawa. Kaya misis ang misis niyang ginamit niya. And to think na meron na palang anak pala itong si Melody at saka si Eugene bago sila magpakasal. Dahil may ex, anak na. Dahil okay. Magkasintahan silang dalawa. Mm-hmm. Alam ni Eugene all alam the while. Niya. Oo. Kasi siyempre si naglilipin to si ano eh si Melody at saka si Rodel. So pupunta siya kay Rodel, pupunta siya kay Eugene. Kaya yan ang reason kung bakit hanggang sa kayan lang. Oo. Hanggang kanto lang. So all this time talagang inaano lang nila. So ngayon siguro binibilog ang ulo ni. Picture this out. Picture this out mga kapatid. Papaalam ngayon si Melody kay Eugene sa kanyang future husband. Sandali lang, pupunta muna ako doon sa kabila. Sasabihin ngayon ni Eugene, siguraduhin mo lang pagbalik mo marami kang dalang pera. Oo. So ngayon, mambubola ito ngayon si Melody kay Rodel. Magdadrama, kailangan drama. Niya ng kung ano-ano. After 1 week, babalik siya ulit kay Eugene, ito na yung pera. Oo. Sasabihin ulit ni Eugene, okay, kulang pa yan. Balik ka ulit balik doon. Balik ka ulit, magdrama ka na may magdrama kailangan ka pa, oo. Grabe. Itong si Eugene ang talagang pinakamalupit na lalaki sa buong mundo. Wala akong karispe-respeto sa ganun, di ba? Wala, nakaka... Alam nyo, buti pa yung kagaw, gagalangin ko pa eh. Sa totoo lang, itong si Eugene Cabardilla, kukumparahin kagaw o si Eugene, hawakan ko pa yung kagaw. Lulublob pa ako sa kagaw, pero ito, hindi ako lalapit na kahit na isang dipa. Dahil nakakatakot to, si Eugene Cabardilla. Ito na ang pinakatarantadong gagong iho di puta na lalaki sa buong mundo. Okay. Okay, sige po mga kapatid, kami po ay magbabalik. Samantala, ang bahagi pong ito ay iniatid sa inyo ng J&T Plasticware, ang paborito mong plastic sumubaybay sa J&T Plasticware Facebook para po sa mga exciting contest promos at mga bagong produkto. At mga katropang driver, mag-clean fuel ka na malinis at ikalidad ang auto, LPG, diesel at gasolina, Euro 4 pa bukod pa dito. The best pa ang service ka, ikaw at ang auto mo, ipaalagang clean fuel mo na. Clean fuel, quality fuel for less. At ng Wensha Spa Center with Eat All You Can Buffet, shabu-shabu and drinks at patuloy pa rin po na ipinapaalam ng Wensha Management sa kanila pong mga kliyente na ang liti mo lamang pong Wensha ay matatagpuan sa Wensha Pasay at Wensha Timog at sila po ay certified IPO. Philippine Standard Time. Ganap na pong alas 3:33 ng hapon at ang numero unong energy drink sa Europa at pangatlo sa buong mundo ang Hell Energy Drink. Ito po ay imported galing Europe, walang preservatives at sa halagang 20 pesos lamang mabibili sa mga suking tindahan. Kaya mag-Hell Energy Drink ka na 20 pesos lamang at kung kailangan niyo po ng pampalakas at pampagising, mag-Hell Energy Drink ka na 20 pesos lamang sa mga suking tindahan. Walang preservatives to, kaya sa Hell Energy Drink ka na 20 pesos lamang. Magbabalik ang paborito mong programa pagkatapos ng ilang paalala dito sa Radyo 5 92.3 News FM. Radyo 5 92.3 News FM. Balita, aksyon, aksyon, aksyon. News update. Ang oras 3:33 ng hapon. Narito ang balitang hatid ng Radyo 5.
Tiniyak ng Manila Economic Cultural Office o MECO ang agarang pag-uwi sa labi ng Pinay na nasawi matapos ang malakas na lindol sa Taiwan. Ayon kay Attorney Lito Banayo, hepe ng MECO, tatapusin lamang nila ang mga prosesong kailangan gawin para makakuha ng death certificate at agad isasaayos ang repatriation ng labi ni Melody Albano Castro. Gayunman, handaan niyang MECO na alalayan ang pamilya ni Castro sakaling magpasya silang sunduin sa Taiwan ang labi ni Melody. Ayon kay Banayo, agad nilang naipagbigay alam sa pamilya ni Castro ang pagkamatay ni Melody matapos na matagpuan ang kanyang labi sa gumuhong Walyen Building. Sinabi ni Banayo na hindi agad makapagpasya ang pamilya sa alok nilang magtungo ang mga ito sa Taiwan dahil sa tindi ng pagkagulat at kalungkutan. Napag-alaman kay Banayo na partially paralyzed ang asawa ni Melody at may 5 taong gulang itong anak. Philippine Standard Time, 3:34 ng hapon. At yan ang balita mula sa Radyo 5, 92.3 News FM, Jessica David, sanman, kailanman, kapatid. Higit sa balita, aksyon. Aksyon! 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 News Update! Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other DU Drug stores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine free ito! Made by ETC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin gamot sa anumang uri ng sakit. Mga pare ko, sa trabaho, mahirap kalaban ng pagod, puyat, stress at antok. Lalo na kung buong araw kailangan gising at alerto ka sa paligid mo. Ugaliing uminom ng Robust Energy Capsule na may Energy Boost Formula mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12. Gising at alerto ka sa duty hanggang umaga. Wala itong caffeine, kaya safe gamitin. Gawa ng ATC Healthcare International Corporation. Subok ko to! Ang Robust Energy Capsule ay SRP 15 pesos lang per capsule. Naka-buy one, take one pa. Hanapin sa lahat ng Mercury Drug nationwide. Hinahanap niyo ba'y bateryang matibay? Tunay na pang matagalan. Salubungin ang pagdating sa sasakyan mo ng 3K battery. I-start agad. Talagang maasahan. Iwas tirik, iwas multa, iwas hold up pa sa daan. Totoong kasangga sa araw-araw na hanap buhay. Kaya, mga pare ko, magpalit ka na ng kaibigan. 3K battery. Walang iwanan. Dare to compare. Mahilig ka bang magkape? Eto, baka di mo pa nasubukan. Mag-Gems 5-in-1 Coffee Mix. May halong Korean ginseng at agaricus mushroom. Para sa akin, hindi lahat ng kape may laman ang sinasabi. Kaya ang Gems Coffee, di lang basta kape. Para sa akin, Gems 5-in-1 Coffee Mix. Kaya mag-Gems 5-in-1 Coffee Mix ka na rin. Gems Coffee Mix. Kakaiba ka sa lahat. Also available, Jim's 5-in-1 Sugar-Free, Jim's 3+1, and Jim's Black Coffee. Ano, kumusta? Hala, pagod ka na? Kaya mo pa ba? Nako, mukhang wala ka ng energy. Kasabay ng tamang pagkain at ehersisyo, mag-Robust Energy Capsule. Robust Energy Capsule, gawa ng ETC Healthcare. Tiwala ako dito. Subukan mo. Manny Pacquiao po para sa Robust Energy Capsule. Ang Robust Energy Capsule ay mabibili sa halagang 15 pesos SRP per capsule. Available in all Mercury Drug and all other DU Drug stores nationwide. Robust Energy Capsule. Ilabas ng lakas! Caffeine free ito! Made by ATC Healthcare, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust Energy Capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga tol, tayong mga Pinoy kilalang masisipag sa trabaho. Pero paano mo magagawa ang trabaho mo kung kulang ka sa energy? Mag-Robust Energy Capsule na may Energy Boost Formula mula sa taurine, ginseng, sodium ascorbate, vitamin B1, B6 at B12 para tuloy-tuloy lang ang laban sa buhay. Wala itong caffeine kaya safe gamitin. Gawa ng ATC Healthcare Corporation, subok ito! Ang Robust Energy Capsule ay SRP 15 pesos lang per capsule. Naka-buy one, take one pa. Bili na mga tol sa Mercury Drug nationwide. Buhok na frizzy, hindi saucy. Buhok na dry, hindi saucy. Buhok na walang buhay, hindi saucy. 1 minuto lang ang kailangan para pasiglahin ang iyong crowning glory. Introducing Pagoda 1-Minute Keratin Treatment with Argan Oil. Ilagay sa buhok pagkatapos mag-shampoo. Wait for 1 minute.
Rinse hair. Pagoda 1-Minute Keratin Treatment with Argan Oil. Winner sa lambot. Available in all leading supermarkets, groceries, drugstores, and cosmetics counters nationwide. Distributed by Pagoda Philippines Incorporated. Tol, ganito ka ba? Bigo na naman. Ito, para sa'yo. Bagsik to. Bravo! Food supplement for men! Masarap ang buhay. Ito do ang arangkada na walang palya. Bravo! Ang bagsik mo! Available at Mercury Drug. Mahalagang paalala, ang Bravo ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Tulad ka ba sa isang kotse na may depektibong kable? Hindi maaasahan! Ito'y maging dahilan sa pagkawala ng ganat kasiyahan sa relasyon at tiwala sa sarili. Ibalik ang bagsik. Ito do ang arangkada na walang palya. Bravo Food Supplement for Men. Ang bagsik mo. Nagbabalik ang paborito mong programa dito sa Radyo 5, 92.3 News FM. Wanted sa Radyo. Sa Radyo 5, 92.3 News. Alright, we're back at mabilisan lang. Babati muna ako kasi mga naghihintay sila. Happy birthday daw to Abigail Santos ng TV5 Library. Happy birthday din kay Camille Mendoza. At magandang hapon kay Ronnie David, kay Christine Galope. And happy birthday kay Nanay Lourdes Lino. Siyempre mula sa ating makeup artist na si Cesar Lino. Avid fan daw po ito ng Wanted sa Radyo. Seaman po siya si Mr. Robin and Josefina Garcia from Ruth and Vicky. At nanunood din sa barko. Happy birthday daw kay Captain Reynaldo Alair. Ayan. Kanina tinatanong mo kung may nangyari. Kung may nangyari kasi... Kung may nangyari na ba? Kung may nangyari na kay SG Rodel. At saka doon kay Melody. At saka kay Melody. Direct, pakita nga natin. May nangyari siyempre. Siyempre naman. Akala ko wala. Luhi. Pakita, sample. Siyempre. Sige nga. Pakita. Sana ba yung ano? Pakita natin na may nangyari naman. Meron. Sige nga, pakita. Pakita natin. Picture, nasaan na yun? Ingest na. Kasi sabi ni Menchie Silvestre, si alagang kapatid, supot daw yung lalaki. Sino? Si ano? Si, sabi ni kapatid de Menchie. Ayan. Oh, may nangyari ano. Si, yan yung manok natin, yung nakapatong. Oo, at saka mas guwapo siya, yung manok natin, si SG Interne. Oh, ayan oh, si SG yan. Si SG yan. Tapos ngayon, si Melody, kumikindat doon sa kanyang boyfriend na si Eugene. Eugene, kunyari lang to. Dito muna ako ha. Dito muna ako, pagbalik ko dyan, maliligo lang ako. Oo. Ikaw naman ang mahal ko, parang ganun no. Ikaw naman ang papatong sa akin. At yung pera, nandyan na. Oo. Ayan oh. Oh. Grabe. Ang ganda pala yung Yamaha, yung ano, pang drug racing. Z2. Na. Z2, ano? Ayan. Oh, at least para naman hindi magmukhang sobrang pagkakulelat naman yung ating manok. Ayan, oh, nakapatong hindi siya kay Melody. Ibig sabihin talaga may nangyari. Oo, meron naman. Kasi baka may sabihin ni Melody, parang may nagreklamo dito noon na wala nangyari sa amin. Oo. Tapos sabi nung SG, hindi, yung panty mo pa nga, ako nagbili. Ayan, patunay na may nangyari. Kung sakali man, magmamangmaangan si Eugene, sabi ni Eugene, wala, hindi naman talagang magkasintahan yung dalawa. Ayan, ebidensya. Ayan, ebidensya. Meron siyang maipapakita. Okay. May mga bisita tayo. Ilan po kayong lahat? Pito. Sige, si Olsen Arroyo, Darwin Torres at Jade Domingo et al. Sila ay nandito. Mga apprentice sila sa barko at nagbigay sila ng pera. Pero hindi naman po sila nakasampa ng barko. Nais nilang maibalik na lang yung perang ibinayad kay Captain Tolentino na iniabot kay Captain Abon ng Alster Agency. Okay, magkano po yung mga binayad nyo? Bawat isa? Kami pong first batch, sir, ay 27,000 po. At yung second batch ay 30,000 po. Huh! Ang laki. At hindi po natupad yung usapan na kayo po'y makapagsampan ng barko? Yes po, sir. Yes po, sir. Wala. Kaya gusto nyo pong refund na lang. Sige, sige. Itong si Captain George Abon, dito nyo po binigyan pera? Hindi po, kay Captain Tolentino po, Sir Rafi. Si Tolentino, ring ng ring. Sino ba dapat unahin natin dito, ano, Odette? Si Captain Felix, yung presidente? Sige. Captain Felix Valenzona, magandang hapon po. President Ulster Agency, sir. Sir Felix. Captain Valenzona? Yes, good afternoon. Good afternoon po. Sir, ibalik na po natin yung pera nitong mga estudyante ninyo. Pasensya na po. Ang wala ho kaming kinukuhang pera kahit kanino.
Ang ganda ko yan, paliwanag ko sa inyo, Mr. Rapitulfo. Pakibilisan kami na po, siya. Kami agency. Ngayon, nasa industry, minumalapit sa amin ang mga training center o mga review center at nag-endorse sila ng tao. Ngayon, kung ano man ang ginagawa nila sa mga tao dyan, kung ano man hiningi nila, out po kami dyan, di ko namin alam yan, bawal po sa amin yan. Kanino niyo po binigay pera? Kay Captain Tolentino po. Tao niyo po si Captain Tolentino, Captain Valenzuela? Hindi po. Hindi niyo empleyado ito? Hindi po. Saan niyo po nakilala si Captain Tolentino? Doon po sa industry, enhancement program po namin doon sa JLM po. Ni-refer po kami sa Alster at si Captain Abon daw po yung tutulong sa amin sa loob. Ni-refer kayo sa Alster? Yes. May nakausap kayo sa Alster? Wala po. Well, hindi po siya nagpapakita sa amin si Captain Abon po. Hindi po siya nagpapakita. So sino lang po kausap niyo palagi? Si Captain Tolentino po. Si Abon nakausap niyo? Hindi po. Hindi pa po, sir. So palagi lang si Captain Tolentino? Yes po, sir. Doon niyo binigay ang pera? Yes po. Yung pag-abot ng pera, saan niyo inabot to? Sa opisina? Sa kwan po, Jollibee Bautista po, sa Makati. Ah, so sa fast food? Yes po. Wala ko talagang opisina? Wala po. Sa tao lang? Yes po. Patay kang bata kayo. Nako. So pwedeng sabihin natin na wala talagang kinalaman itong agency na Ulster at si Captain Tolentino lamang gumawa ng diskarte, gumimik sa inyo. Yes po, sir. Pero ang sinasabi ni Captain Tolentino po, sir, binigay niya po kay Captain Abon po lahat. Eh kasi madali naman i-deny ni Abon, sir. Kasi hindi niyo naman nakausap si Abon. Maliban na lamang kung nakaharap niyo mismo si Abon. Maliban na lamang kung nagkaroon ng bigayan ng pera sa tanggapan ni Captain Abon. May nakakausap po kay Captain Abon na dalawang kasama po namin. Paano po nalaman na si Captain Abon yun? Pumunta po sila sa company, sir. Ah, nakaharap niyo si Captain Abon? Yung dalawang kasama po namin, sir. Okay, Captain George Abon, Senior Crewing Manager, also agency. Magandapon po, Captain Abon, sir. Yes, sir. Si Captain Abon po ito. Sir, nakaharap na pala kayo nito mga complaint namin. Apa, apa. Okay. So, sir, ibig sabihin, ikaw at saka si Tolentino ay magkakilala. Apa, apa. Oh, pakibalik na po, sir, yung pera dahil kayo po ay madadamay dito, Captain Abon. Okay, sabi ko sa kanila, makikipag-coordinate ako dyan. Na ako din mismo ang hahanap kikap na ibalik yung pera nila kung magkano man yung binigay nila. Mm-hmm. Kasi hindi ko naman nakakaharap po yung mga tao na yan. Nakaharap daw ninyo, sir? Nakaharap niyo sila? Kasi sir, pagdating sa umpisa namin yung pagsasampa ng kaso laban sa inyo, pati sa Ulster Agency, madadami dito yung Ulster dahil ang gagawin yung po namin, sir, pupunta kami sa Marina. Pupunta po kami sa Marina. Yung Ulster Agency po dito, believe me, madadamay po rito ang Ulster Agency. Makakaladkad po. Malaking posibilidad, mapaparusahan po dito yung Ulster. So, ang nakikipag-coordinate po ako dyan, Kiwan, kay Tolentino na maibalik yung kung magkano man yung binigyan nila kay Tolentino. Okay, kasi hindi ko rin po alam na nagbigay sila kay Tolentino. Sir, gusto niyo sabutin? Ang bungakala lang namin, siyempre kami, tumutulong lang po kasi sa mga aplikante na ini-endorse nila. Pero wala kami pong tinatanggap na pera po na binabanggit po nila. Sir, binigay nila kay Tolentino. Pero po kami. Captain Valenzuela? Sir? Captain Felix? Yes. Ang mangyari dito, sir, you have to help these people who are here with us dahil makakaladkad po ang inyong agency. Believe me, kapag pumunta ho kami sa Marina para magsampa ng kaso dito kay Captain Abon, madadamay po yung Ulster Agency. Yung inyong pong agency, sisiguraduhin ko, madadamay dito, sir. Dahil dapat tumulong ka dito, sir. Huwag na ho kayo maghugas kamay. Huwag na ho kayo mag-alap Poncio Pilato, sir. Ay, wala, di ako, sa totoo lang, Mr. Turpo, 30 years na ako sa business. Wala akong pakialam, sir, kahit na 100 years na po kayo sa inyong agency, the fact na ito pong si Abon ay inyo pong senior crewing manager at siya po mismo ang nagsasabi, kilala niya si Tolentino, na ito po isang racketeer, ibig sabihin, damay-damay na po rito, idadami na po namin yung inyong agency para masiguro next time, hindi na magagamit ang inyong agency, dapat mapasara din kayo. Now, sir, gumawa ka rin ng paraan na para malinis ang inyong agency, tugisin nyo itong si Tolentino, mabalik yung pera para hindi ko kayo madamay. Otherwise, itadamay po namin kayo sa reklamo, sir. Sige po. Nagkatutulungan namin yung mga tao niyan. Good. Hanapin si Tolentino. Very good, sir. Monday, sir. Magkita-kita tayo dyan. Darating kami dyan. Okay, sir?
Oh, sige po. Salamat po, Captain. Okay, thank you. Captain Abon, salamat po. Sa Monday, sir. Okay, salamat po. Maganda okay, po. Monday, punta tayo dun sa kanila. Pag hindi ito nagbayad, dediretso tayo sa marina, papasara natin itong agency. Damay, okay? Yes, sige po. Monday, sir. Thank you po, sir. Thank you po, sir. Cheska, i-refer pa sa isang reporter natin. Sa Monday, tutukan yung kaso. Okay, sige po. Monday, sir. Makukuha nyo itong pera nyo. Makukuha nyo. Thank you, sir. Salamat, sir. Sige po, sir. Sige po, sir. Alright, at punta po tayo ngayon sa isang good news sa ating bayaning Trooper hashtag Grab Hero. At nandito nga po si Mr. Arnold Wayne Jacinto, ang Grab Driver Service and Community Head. At syempre may mga awardees tayo na andito. Oh, yes, yes. Parangal. Yes. Okay, andito yung suki natin. Oo, suki natin yan. Mm-hmm. Oh, ito yung nasaan yung awardee? Isa lang ang awardee? Ah, isa lang ngayon yung... Isa lang ngayon? Oh. Bibigyan ng parangal. Oh, di maganda. Sikat na sikat ka. Walang kaagaw. Walang kaagaw sa kasikatan. Solo mo. Oh, magandang hapon sa iyo, Mr. Jacinto. Ah, magandang hapon, Idol. Si Sir Arnold Wayne Jacinto, ang Driver Service and Community Head. Kasama niyang awardee. Sir Jacinto, pakilala niyo po sa amin itong kasama niyong si Mr. Reden Cumpas Espinosa. Okay, so si Mr. Reden, no, isa sa mga maayos na Grab car riders namin. O, lahat naman sila maayos. Lahat, siyempre. Siyempre, lahat. Pero siya yung may ginawa kasing katangi-tangi. Yun! Na, yun ang ikinatutuwa. Kailangan ipaliwanag yung ano po yung katangi-tangi ginawa ni Sir Reden. Okay, so meron po kasi siya na isakay na pasahero. Mm-hmm. Akala niya normal passenger lang. Kailan po ito? December. Ano to? Late December? Late December na po last ito. Last year lang, ano? Last year. Okay. So ngayon, akala niya normal ride lang. So, takbong ano lang siya. Takbong guwapo lang yung under niya, no? Takbong guwapo. Meron pala doon sa ita. Takbong pogi. Relax lang, ha? Relax easy. Lang. Kasi siyempre, yung mga Grab car drivers natin, safety yung iniisip talaga para okay. For the passengers. Tama lang. So sinabi sa kanya nung pasahero na kuya baka pwedeng pakibilisan kasi baka hindi na umabot yung mami ata nung passenger, no. Yes, sir. So ang ginawa niya agad-agad nag-hazard siya, pinagbubusinahan niya yung mga kasabay niya, no, hanggang sa merong ang actually hindi siya pinapadaan, binababaan niya na salamin, sinasabi emergency to. Hanggang ano po yung emergency? Yung emergency kasi parang dengue po ata, dengue case. Acute dengue, sir. Aha. Acute dengue, oo. Dengue yung sa kanyang pasyente. Opo, dengue patient. Dengue patient. Okay. So umabot naman po sa ospital. Umabot sa ospital. Ngayon po actually tuwan-tuwa yung pasahero sa ginawa niya. At saka yun nga po, hindi niya na siguro nagawang singilin dahil sa awa po sa pasahero, no. Kahit okay. Nagpipilit po na singilin magbayad ni pasahero, hindi na po niya siningil. Hanggang hinabol pa po siya ng passenger, ang sinabi niya lang po is asikasuhin mo lang yung mami mo. Aba, bayani nga. Charity, oh, ginawa niya charity pa. Hindi, sir. Nakachamba lang, sir. Aba, Sir Reden. Yes, sir. Eh, kabayanihan nga talaga yung ginawa niyo. Eh, karapat-dapat lang mabigyan ka parangal. Ilang taon na ho kayo nagmamaneho? Actually, sir, sa Grab, one year na, sir. Almost one year. Sa Grab, saan ho kayo nagdadag? Sa other counterpart ng Grab, sir. Ah, okay. So, one year. Hindi ko nabilanggit, sir. Okay. Sige, one year na kayo nagdadag sa Grab. Yes, sir. So, ito bang first time na napapunta kayo sa ganong klaseng sitwasyon? Yes, sir. That was my first time na maka-encounter ng ganong rider. Kasi nga, first talagang, katulad sinabi ko, naikwento ko kay boss, na wala ko idea, sir, na emergency pala siya. So, yun. Nung sabihin niya na malapit na kami sa market, doon na nagsalita yung mother na emergency. So, doon lang ako nag-start patakbuhin ng mabilis pero with safety yung takbo. E buti walang police o traffic enforcer. Matanong ka pala. O, Mr. Jacinto, tama lang talaga pag emergency, maghumarurot siya para makaabot sa ospital on time. Pero wala bang mga insidente sa mga driver ninyo na gumagawa ng ganito, kabutihan, kabayanihan, tinatakpo sa emergency yung kanilang mga pasero, na hinabol sila ng mga traffic enforcer o tinikitan? Wala pa naman po kami na encounter na ganun, no. Although meron na nakapagkwento, wala pang official. Pero in case na halimbawa, nangyari yon, tutulungan nyo ba sila? Opo.
Kami naman po sa Grab, ang talagang inuuna namin is yung, of course, safety, no? And matulungan po yung mga drivers namin. So that's how we value and take good care of our drivers talaga. Okay. Ibigay na natin to kay Sir Reden. Ayun. Mr. Reden Compass Espinosa, VG8071. Congratulations. Pakita palakpak direct. Palakpak na tayo. Ikabayanihan nga naman talaga itong inyong pinakita. Tapos, eh, biro mo, nirisk mo na yung mabangga ka dahil nagmadali ka. Libre pa yung pasahe. Saan ka pa? Malaking bagay talaga yung ginawa niyo, sir. Thank you, sir. Talaga. You thank deserve you that award. Thank you very much sa Grab and sa TV5. Tsaka especially siya po sa naging rider ko. Actually, di ko naman siya in-expect talaga na may gagawin silang ganitong ano. Sa actually, nag-viral sa Facebook, sir. So, doon ako na-recognize. And then, dumami ang nag-like. So, doon, tapos nalaman din ni Grab. So, yun. Thank you din ako, sir, sa naging rider ko. Nagpasalamat din ako sa kanila. Siya nga pala, no, Sir Wayne, meron dito ilang beses na Grab nag-soli ng pera. Pwede bang, di ba, Klein? Di ba meron mga Grab driver dito recently? Paano yun? Pwede bang bigyan mo rin ng award yun? Opo, binigyan po award namin. Di ba kailan, recently? Opo. Sinasabi mo sa kanya? Baka pwede next, sa next award, baka pwedeng isama na natin. Opo, isama po natin sila. Meron eh, mga nagsulit ito, ang lalaki pang pera eh. Marami. Oh, marami na eh. Ilan na ba yung client? Ipunin mo, tapos bigay mo kay Sir Arnold Wayne Jacinto para naman imabigyan din ng proper na parangal. Ikabayan na yan din yung ginawa. Opo. Ang laking pera, alam ko, libo-libo yun eh. Actually, Idol, ang plano nga namin sa Grab, no, magkaroon kami ng isang malakihang parang awards night for all the drivers na gumawa ng kabutihan, no? Para ma-magnify talaga yung mga ginagawa ng mga ka-Grab give drivers credit where natin. Credit is due. Opo. Sige. So isang malaking ganun, siguro baka maimbitahan din namin kayo siguro baga ano. Oo. Sige, darating tayo diyan. Pero interesado talaga ako dun sa Grab na nagsuri sa atin, ha? Pakibigay mo kay Sir Jacinto. Sana sir, ha? Mabigyan yung parangal yun. Opo. Bibigyan po namin sila. For the meantime, Sir Espinosa. Yes, sir. Mabuhay ka, bayani ka talaga. Thank you, sir. Palakpakan din natin ng mga Grab drivers. Yan. Mga disiplinado yan. Oh, congratulations. Congratulations. Thank kay you. Kay Mr. Jacinto, sir. Salamat sa pagpunta. Salamat, Idol. Salamat din, Sir Espinosa. Maghanap po sa inyo lang. Thank you, sir. Thank you po. At least nagtatapos tayo sa isang good news. Diba? O, PBA naman ngayon. Sige. Oh, nag-umpisa tayo sa good news. Nagtapos sa tapos good news. Sa good news. Ngayon, mabalik ulit tayo doon kay hindi tayo makaget over. SG Rodel. SG. Marami ng mga mag-aabang daw. Ah, sa Lunes. Ang abangan nyo po sa Lunes ang pag-aharap. Pero meron din kasing nag-message ni sabi, baka hindi raw alam ni Eugene. Maniniwala ka ba? Sige, sige. Hindi eh. Baka hindi raw alam ni Eugene. So gusto nyo pang bigyan ng benefit of the doubt. Si baka magaling lang daw magtago si Melody. Melody. Naniniwala kayo na hindi alam ni Eugene? I don't think so. Kasi nga naman, siguro kayo na nasabi dahil si Melody, hindi niya pinapayagan si Rodel na makatungtong doon sa bahay. Mm. Hanggang kanto lang siya. Kaya nga. Sa bahay nila ni Eugene. Akala ko naman talagang istrikto si Lola. Di ba? So, sa palagay mo, hindi alam ni Eugene? Alam. Ako. Tell that to the Marines. Imposible. Diba? Pero kung sakali man hindi alam ni Eugene, halimbawa lang, abay, ito na yung time na break up na sila, karma agad. Siyempre, malalaman ni Eugene, putis ka. Anong pinanggagawa mo? Ganito ka palang klaseng babae. Parang break bagong kasal, tapos ano ka agad, hiwalayan. Pero hindi. May anak sila eh, at saka... Hindi, ang tatanungin kasi ni Eugene, kung talagang, di ba, marunong itong si Eugene, well, paano ko sabihin to? Kahit na sino siguro lalaki, tatanungin sa kay babae, saan ang galing itong motor na binibigay mo sa akin? Oo. Wala kang trabaho. Wala kang trabaho. Mm-mm. At bakit nawawala ka ng ilang araw, isang linggo, at pagbalik mo, mendala ka ng mga pera? Oo. Kung sakali man talagang inosente si Eugene. Halimbawa lang talaga. Di ba? Mm-mm. Or saan ang galing itong pang-drug racing na motor? Oo. Oh, sige. Kasi meron hindi pa rin naniniwala eh. At saan galing yung 50,000, 'di ba nagsangla siya nung bukid?
bukid, bahay, bahay, ATM. Nag-loan pa. Pinsan. Oo. May cellphone, may gadget. Ano pang, ang daming binigay, ano? Pera. Kaya itong si Rodel, mga kapatid, dapang-dapa siya. Mm-hmm. As in talagang totally dapa siya. Kaya awang-awa ako sa kanya kanina eh, yung itsura niya. Kaya nga, ang sabi niya kanina doon sa likod, eh, maibalik lang yung mga gamit, gadget, and then hulug-hulugan yung pera. Ayaw niya matanggal yung dalawa. Para naman may pambayad. Tama nga naman. Ah, mabait pa rin talaga siya. At may ref pa pala. Nakalimutan pa natin yung ref, yung sofa. Meron pang ref. Pala, oh. Gasol. Oh. Abangan niyo po yan sa Lunes. Pero kapag hindi sumipot sa Lunes, yung dalawa, ibig sabihin talagang magsabuatan sila at umpisa na po namin yung pagpunta sa Sosya at sa PNP, wawasakin po namin ang future nila. Mm-mm. Pupunta rin po kami sa NBI para ipa-blacklist sila nang sa gayon, hindi na sila makakalabas ng bansa pag kumuha sila ng NBI clearance. Ipapa-blacklist natin sila base soon sa gagawin niyang proseso. Ipapa-blatter natin yung panluloko, lahat-lahat, and then mapa-blatter yan sa PNP, record yan. Oo. Ipapa-blatter natin sa NBI. Mm. Nakikinig kay Melody ano, at saka Eugene, alam niyo yung gagawin namin, kaya sumipot kayo sa Monday. Magpakita kayo, mas maganda na yung... Di ba? Total, ang gusto naman nila ipatas, di ba? Para marinig din natin yung side ni Melody. Kasi, syempre, may side din si Melody eh. Of course, meron Eugene. Yan. Meron yan? Oo, meron. Tingnan natin, alamin natin yung version nila. At saka, para naman sa future ninyo, Melody and Eugene, magpakita kayo. Kasi future nyo rito ang nakataya eh. Oo. Pag hindi kayo nagpakita, then meaning, kayo talaga, inaamin nyo na manluloko kayong dalawa, ayaw nyo magsalita dahil talagang dinugasan nyo itong tao na si Rodel. Then, humanda kayong wawasakin namin ang future ninyo. Tulad ng ginawa nyo pagwawasak sa future ni Rodel, na ngayon ay bangkarote dahil sa kagaguhan ninyo. Pero kung kayo ay magpaliwanag, Monday, mala nyo, meron talaga kayong side. At ibalik na lang. Diba? Mga dapat at ibabalik nyo yun, dapat ibalik. E di, yun pa rin yung future nyo. Oo, mabait nga si Rodel eh. Diba? Sige, Monday po, abangan nyo yan. Abangan nyo po mga kapatid. At susunod na PBA, ako po si Nina Teduran, Diyos Matalos. Rafi Tulfa po, mabuhay tayo mga Pilipino.